Day and night time, WFGS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man sa daigdig tayo nandoon. Sa Alaska ay ganap ng alas 5 ng umaga. Samantalang sa California ay alas 6 ng umaga. Diyan naman sa Middle East, sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 5 ng hapon. Sa Japan, alas 11 ng gabi. Sa Sydney, Australia, alas 12 ng hating gabi. Diyan sa Pilipinas, ganap ng ika-10 ng... alas 9, tama, alas 10. Diyan sa Pilipinas, ganap ng ika-10 ng gabi. Dito sa amin, East Coast, USA, alas 9 ng umaga. Go ahead. Well, magandang araw po sa lahat ng mga nandirito sa Amerikas. Parang Jundi T. Valencia, good morning, pare ko eh. Good evening dyan sa Pinas. Ano man ang ating mga ginagawa hari nawa, na tayo po naman ay nasa mabuting mga kalagayan. Walang anumang hilahil sa buhay. Tayo mga naan dyan sa Japan, si Leonor Kurata at ang mga barkada natin riyan sa Japan, si Ellen Ray, there you are, Ellen Ray dyan sa Japan. Happy watching na lamang sa ating lahat ng mga naandyan. Sana nasa mabuti tayong mga kalagayan. Kayong mga naandyan sa Pinas, parang Jundi T. Valencia, Viva Jesus, my partner. Paring Rodmon, good morning. Si pare naandyan sa Murrieta, sa California. Malamig pare ko, malamig. Uunahin natin ang lagay ng panahon sa ating kapaligiran dito samantala na tayo po ay nagtatampisaw sa ating fun Saturday Live. Fiorel Salvo ang inyong kaagapay. 59 years na sa Abril sa paglilingkod sa mga kababayan natin, sa mga kadugo nating minamahal. Share down! Thank you, Leonor. Maraming salamat. Parang Junior Dal, good morning! Sa lahat ng mga viewers daw, sabi ni Parang June, good morning na lamang. Dito sa amin ngayon ay 8 degrees mga mare ko. Mga pare ko, 8 degrees. Like minus 1 degree. Kung tutuusin ang wind chill factor. Ganyang kalamig kami rito, mare ko, Maring Leonor. Ikaw riyan sa Japan. Alam mo, itong lagay ng panahon natin ngayon kakaiba eh. In fact, ayon dito sa nakuha nating mga ulat, ito po ang kalagayan natin sa mga sandaling ito, mga kapitbahay. Kaya medyo nagpapainit tayo ng ating mga suot eh. Hindi kaya kahit sa loob ng bahay, medyo pinapasok ng lamig eh. 8 degrees. Pero kung ikukonsidera mo yung dapyo ng hangin, minus 1 degree.
Fahrenheit sa aking kapaligiran ngayon sa mga sandaling ito. Mamayang 3:00 ng hapon ay 24 degrees, aakyat ng konti. Mamayang hapon 3:00, that'll be 24 degrees Fahrenheit sa Lake George, diyan sa upstate New York. Ngayon sa mga sandaling ito, ang temperatura, Maring Leonor, kurata, Lake George, about 2 hours galing dito sa New York. Ang temperatura roon ay minus 13 degrees. Minus 13 degrees. Anong nangyayari sa ating kapaligiran, mga kababayan? Alam ba ninyo na doon sa Mount Washington, eto'y dito sa New Hampshire, nasa silangang bahagi ito, upstate ng Estados Unidos, at ito tinatawag na New England region. New Hampshire, ang pinakang malamig na bahagi sa Amerika ngayon. Ang temperatura nila ay 110 degrees, 110 degrees minus, meaning to say below zero. Ganyan kalamig doon sa Mount Washington, diyan sa New Hampshire, kagabi, araw ng Biyernes ng gabi. Ngayong mga sandaling ito, ngayong umaga, diyan sa Mount Washington, New Hampshire, parang June de Valencia. Ngayong mga sandaling ito, ang temperatura roon, insane. Sabi nga ng kumari ko nakakaloka. Nakakaloka. Sabi ng Mari Korean sa kaibigan natin nasa TV nakakaloka ang temperatura. Minus 42 degrees ngayon, mga sandaling ito. Minus 42 degrees. Kung isasama mo pa yung wind chill factor sa kasalukuyang mga panahon sa Mount Washington, sa New Hampshire, kasalukuyang mga panahon right now, today, Saturday, February 4, ang temperatura kasama ang wind chill factor, 101 degrees Fahrenheit. Dahilan sa may dapyo, hindi lamang dapyo ng hangin, kundi ihip ng hangin at 127 degrees, 127 miles per hour. Miles per hour. Yun ang kalagayan ng ating kapaligiran sa mga sandaling ito, mga kapitbahay. Kaya napakalamig dito sa amin Ngayon pag-uusapan natin bakit nagkakaganon ang ating kalagayan. Paring Fernando Diego Constantino. Good morning, bro. Gandang umaga, pare ko At sa lahat daw ng mga kakamping natin, lahat ng mga FSL community, God bless na lamang sa lahat. Sabi ng pare natin, Fernando Diego Constantino. Bakit nagkakaganon? Bakit ngayon lamang yata nangyari? Katunayan, hindi lamang yata, kundi talagang ngayon lamang nangyari etong ganitong uri ng lagay ng panahon. Ngayon, kung ang mga tatanungin ninyo, yung mga tao na anong tawag niyan, isinasalin sa human factor, ang lahat ng mga nagaganap sa ating kapaligiran, sasabihin na ito ay dahilan sa doon sa China ay walang patumangga ang mga pagpapausok na sumusunog sa atmosfera ng ating daigdig. Kaya meron tayong irrational, kaya pabago-bago na kalagayan ng ating panahon, at hindi lamang pabago-bago kundi extreme na pabago-bago sa lagay ng ating panahon. Kung ang tatanungin ninyo itong mga ito sasabihin nila ito'y dahilan kasi sa human condition.
human attitude, extreme cold. Napakalamig, mga mariko, mga pariko. Bakit nagkakaganon? Well, sabi nitong paliwanag nitong ilang mga scientifico natin, ito daw merong kasing tinatawag na polar vortex. Ano itong polar vortex na ito? Hindi ito alam ni Juan de la Cruz eh. Ito po yung consistent na ikot. Counterclockwise yan eh, ganun. Yan ang consistent na ikot ng masa o kaya kumpol ng kahit na ano, kung ulap man yan o kaya snow o kaya wind, yan ay mass, marami, grupo na umikot ng consistently o kaya walang anong tawag niyan, orbit. Yan ang alam natin terminolohiya. May orbit siya eh. Etong polar vortex, ito yung umiikot doon sa ituktok ng daigdig, doon sa North Pole. Nandiyan umiikot yan. Yan ay masa ng makapal na malamig na hangin na may tubig. Kaya kapag ito ay inaabot ng medyo mataas na temperatura, bumabagsak yung ulan. Right now, itong polar vortex na ito actually, specifically, ay malamig na hangin na umiikot lamang doon, may orbit ito doon sa North Pole. Ngayon, dahilan sa mga factors, kagaya daw nito, sabi ng mga scientifico, dahilan sa mainit na bahagi ng daigdig natin, dahilan sa pollution sa atmosfera, pumapaitaas itong init na ito doon sa bahagi ng polar vortex. At kumbagay, inuupakan ng suntok yung polar vortex ng medyo maligamgam hanggang mainit na atmosfera. Kaya yung consistent na ikot na ganyan ay nagkakaroon ng wave. May mga pagkakataon na bumababa, gawa ng yung natutumbok nilang bahagi, umiitaas naman, yung kawala doon sa pagtumbok, yun naman ang bumababa. Yun ngayon ang nananalanta dito sa amin sa Estados Unidos. Panoorin ninyo, tingnan ninyo itong print out natin. Yan, tingnan ninyo ha. Sa itaas, yan ang polar vortex na consistent, walang aberya, walang nakasusundot, walang umaapekto, tuloy-tuloy na consistently, o kaya walang ups and downs na bahagi ng ikot ng malamig na hangin. Ngayon, yung litrato sa baba, may nasundot. May nasundot doon sa polar vortex na yon, kaya dumausdos yung ilang bahagi na libre, pababa. Kita ninyo yung sa baba na yan. Yan ang Amerika. Naandyan ang pinakang malamig at naandyan ang natutumbok na Mount Washington sa New Hampshire, 110 degrees. Parikoy. Ngayong mga sandaling ito, considering wind chill factor, 100 minus 101 degrees Fahrenheit ang temperatura namin. Patake mo yan ha. Yun ang lagay natin ng panahon, mga kapitbahay. Kaya Atenens, pasalamat ka't naandyan ka sa Pinas at kayong mga naandyan sa Pinas. Gawa nandyan sa Pilipinas ngayon, okay lamang ang temperatura natin. Kaya itong aking kapatid, si Ate Nena, pa-relax eh. Nanunod sa akin ngayon ng aking utol na maganda. Nena Salvo Mordeno, sabi niya, "Hi Furel, we are watching here. Regards na lamang everybody and the family. At saka God bless na lamang sa inyong lahat riyan." Sabi ng aking kapatid, si Ate Nena, diyan sa Legazpi City. Thank you very much, Ate Nens. Maraming salamat. Pakinggan si Furel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Fahrenheit. Sa Naga ngayon ay 76 degrees diyan sa Naga City. Baguio City ay 60 degrees Fahrenheit.
60 degrees. Diyan sa Parañaque, 78 degrees Fahrenheit. Medyo maganda. 78 okay yan Kaya lamang sa Baguio, medyo may kalamigan, Filipino standard temperature at 60 degrees. Dito sa amin ngayon, sa Jersey City, ang temperatura namin dito ano nga ba yun? Nabanggit ko na kanina 9 degrees sa kasalukuyan. 9 degrees Fahrenheit kami ngayon dito sa Jersey City at saka New York City. Paring Rodi Santos, good morning na lamang din sa inyo riyan. At asahan ninyo na ang ating puso ay para sa ating mga kababayan. Puso ko, sa bayan ko. Nakita na ninyo. Kahit, alam mo ang nakapagpapainit lamang ng katawan natin? Kapag naalaala ko yung ibinlong sa akin ni Marites, Marites, kilala ba ninyo si Marites? Kasambahay namin yan Kasambahay namin si Marites Oo, simula pa nung kami naandyan sa Bicolandia, kasambahay na namin si Marites. Kasama namin sa Maynila. Ngayon dito sa Amerika, kasama pa rin namin. Si Marites. Alam mo kung anong binulong sa atin? Yung daw na mga influensya ng mga Chino, mga negosyanteng Chinese diyan sa Pilipinas, ay yung mga galamay nila na gumapang sa loob ng Malacanang noong panahon ni President Rodrigo Duterte. Alala ninyo yung mga pangalan, mga ano yan, Ang, Uy, Yang, ang dami, di ba? Ano pa yung isa? Lao, mga ganyan. Yung mga may influensya sa Malacanang na mga balasubas na mga mandarambong na mga Chinese. Alam mo, sinasaluduhan ko marami tayong kaibigang mabubuting mga Chinese. Ang ating mga tinutukoy dito ay yung mga mandarambong. Alam ba ninyo na sabi ni Marites sa akin Kaya hindi ako makatulog kagabi Sabi ni Marites sa akin yung mga ito ay minana na. Minana na, gumapang na. Sa kaharian ngayon itong mga Chinese-influenced corruption. Sabi ni Marites yan. Sabi ni Marites sa akin yan In fact, yan ang pag-uusapan natin mamaya sa pag-usad Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Anong nangyari sa global warming ni Al Gore? Sabi ni paring Rodmon. Nasaan na yung boiling ocean temperature na sinasabi nito? Nandadamay sa kanyang kabaliwan. Sabi na yan ni paring Rodmon in fact, pare ko, ito ang idinadahilan ngayon ng ilang mga researchers na nagsasabi na kaya nagkaroon ng disruption sa polar vortex. Dahilan dito sa tinatawag na global warming ni Al Gore. Ayon sa mga researchers na ito, dati-dati ang ating polar vortex. Ito yung, anong tawag niyan? Cold air highway. Yung pala ang kataga. Cold air highway na umiikot sa may tuktok ng ating daigdig. Sinundot yung kabilang bahagi, bumaba yung isang bahagi. And that's the reason why dito ngayon sa Estados Unidos, dito sa Mount Washington, 110 degrees ang temperatura natin sa kasalukuyan. Minus 110 degrees. The wind chill is expected to plunge to dangerous levels of minus 30 degrees Fahrenheit for millions of Americans today, Saturday, February 4. Yan ang sabi nitong ating weather forecast sa araw na ito. Temperature in the city of Mohe in northern China
plummeted to minus 52 degrees Celsius or minus 63.4 degrees Fahrenheit. And that's the lowest temperature of the country has ever recorded in China. Dito sa Amerika, 110 na ito 110 64 lang ever recorded na dyan sa Kwan. Minus 40, ito nga pala, pakinggan niyo minus 40 to minus 60 degrees ang magiging temperatura. Minus 40 to minus 60 degrees ang magiging temperatura dito po sa New England region today, Saturday. Paalala po lamang natin yan sa mga kaagapay natin. Parang Jerry Conto. Paalala lamang natin. Saan ka ngayon, parang Jerry? Saan ka? O kung ikaw ay nandirito sa amin, sa Amerika, sa East Coast, ito ang ating lamig ng panahon ngayon. Hindi ko mabasa, Furel. Si parang, sa kabila pala. Jeffrey Espinasiao. Arekoy, nandiyan ka pala, hindi ko alam Nandiyan si parang Jeffrey Espinasiao, nanonood sa atin. Kagabay ang iba pa, diyan sa YouTube. Pare ko, thank you Maraming salamat. Sabi niya, God bless na lamang Furel and your program. Shout out na lamang sa mga miyembro ng KKT. Sa mga miyembro ng KKT. Thank you very much, paring Jeffrey. Maraming salamat, pare koy. Maraming salamat. Good morning, sabi ni Raul Villanada. Sa lahat daw sa mga naandyan kaagapay natin, good morning na lamang. Furel, good morning na lamang. It's a cold morning sa Durham, North Carolina. Pare koy, magtiis ka. Magtiis ka, pare koy. Nagluluto siya ng arroz caldo. Sarap. Yun ang dapat di ba? Pag ganitong malamig Alala ko yung arroz caldo dyan sa atin. Pag Pasko yan ang talamak Ano ginagawa mo, Mare Koy? Nagluluto ng arroz caldo. Mare Koy, Raul Villanada, thank you very much. Kung malapit lamang kami riyan sa North Carolina, baka makakatok tayo dyan at makakuha ng isang mangkok na arroz caldo. Minus 40, minus 60 degrees ang lagay ng panahon dyan sa New England region. Asan itong New England region? Yan ang mga binubuo ng New York, naandyan ang Connecticut, naandyan ang Rhode Island, naandyan ang New Hampshire, naandyan ang Massachusetts, naandyan ang Vermont, naandyan ang meron pa sa bandang itaas, di ko na maalala. Marami pa. Yan ang tinatawag nating New England region, mga kapitbahay. So yan ang ating unang hibla ng ating kaalaman para sa mga kababayan natin na naandyan, nakaagapay, at ang ilan sa mga karagdagan mamaya habang umuusad ang ating Fun Saturday Live. Elisa Kabulang, kumusta na lamang daw, sir? Masyado siyang magalang, sir? Kumusta ka, sir? Mabuti naman, ma'am. Yan ay si Elisa Kabulang. Bagong pangalan natin dito sa ating FSL. Yung unang banat niya, hello. Thank you, maraming salamat. Hello ka rin. Elisa Kabulang. Tama ba? At saka magandang gabi, sabi ni Jerry Conto. Jerry Conto. Ngayon, itong ating mga kababayan riyan sa Pinas, ang isa sa nais kong ipaabot sa inyo ay itong bagong kasunduan. Ako'y nagpapasalamat, Thank you very much sa ating Defense Secretary.
ng Pilipinas. Salamat na lamang at medyo sa direksyon ng administrasyon ni BBM, in as far as the Philippine security is concerned, tamang direksyon ito eh. Itong pagpapatibay ng EDCA, itong pagpapatibay ng Enhanced Defense Cooperation Agreement between the United States at saka ng Pilipinas. Ano man ang sabihin itong mga spokespersons ng Chinese Communist Party, para sa akin baliwala ito. The same rhetoric, the same line of reasoning, the same propaganda material, laban sila sa enhancement ng defense cooperation between the United States at saka ng Pilipinas. Maraming salamat, Defense Secretary. At maraming salamat po dito kay Mr. Austin na binibigyan ng pagpapahalaga ang Pilipinas. Huwag ninyong paniwalaan na pag nagkaroon ng gulo diyan sa West Philippine Sea, kahit hindi sangkot ang Pilipinas, for example, yung nababanaagan na gulo sa Taiwan, huwag nating maging naive, ika nga, na naniniwala tayo sa mga depensa ng China na hindi nila idadamay ang Pilipinas. In fact, sa kasalukuyan, damay na ang Pilipinas sa anumang galaw ng Communist China. Gawa ng lahat ng mga sensitibo na mga industriya riyan sa Pilipinas, kontrolado na. That is the reality. Kontrolado ng Chinese Communist Party, from electric to energy to economic, lahat na halos hawak na real estate. Naandyan na. Kaya itong EDCA na ito, yung EDCA na ito, para sa akin, this is the best step for Philippine security na ika nga'y ginawa ng Philippine government. Pakinggan natin sandali si Harleen Delgado. Ito'y galing sa UNTV at meron siyang makakaragdagang ulat kaugnay dito sa EDCA na ito. At ito ay maliwanag na ika nga'y paglalahad ng ilang mga bagay, mga damdamin at kasunduan sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement between the United States at saka ng Pilipinas. Go ahead, Arlene. Senator Francis Tolentino sees no problem with the designation of new military sites in 4 strategic areas in the country. This as long as the parameters of the Enhanced Defense Cooperation Agreement, or EDCA, will be followed. The EDCA was signed in 2014, which aimed to advance the implementation of the 1951 Mutual Defense Treaty. It allows the construction of facilities and pre-positioning of United States or U.S. military assets and selected military bases in the Philippines. However, it prohibits the U.S. to establish permanent military presence and military bases in the country. We cannot avoid being part of a geopolitical conflict because of our location. We cannot isolate ourselves as part of the community of nations because we're here, we're in the center of everything. But there has got to be some limits as to how we are going to be involved. Senator Cheese Escudero also supports the move, saying that this will help promote regional stability. Meanwhile, for Senator Jinggoy Estrada, who chairs the Senate Committee on National Defense and Security, while the expansion of the agreement is seen as strengthening the alliance between the U.S. and the Philippines, he trusts that the government had carefully studied the possible implications of the EDCA expansion. For national security expert Dr. Romel Banlawi, while the move has short-term benefits, including military assistance and economic gains, it could have long-term costs to the country's security. According to Banlawi, the Philippines could be a target of attack of American adversaries. Yung security risk na hinaharap natin ay very high because China will not allow America to have greater military advantage in Asia. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. We serve the people. We give glory to God.
Thank you, Harleen. Harleen Delgado ng UNTV. Maraming salamat. Yung sinabing ito ni Romel Banlawi, posing as a national security expert. Samantalang yung linya na ginamit niya ay totoo. Hindi talaga, in fact, ngayon pa man nagmumurukulyo na yung China. Nagmumurukulyo na ang China ngayon. At sinusulsulan ito ang mga malapit sa kanila na mga Filipino politicians na salungatin itong kasunduan na ito na pinasok ng kasalukuyang administrasyon with the United States. Yung talking point ng China ay napakinggan ninyo sa labi nitong si Romel Banlawi. Ang sabi niya na hindi papayag ang China na mangibabaw ang Amerika at guguluhin ang Pilipinas, madadamay ang Pilipinas, oras na magkaroon ng kaguluhan between the United States and China diyan sa West Philippine Sea. It is a fact. It's true. However, ang hindi niliwanag ni Romel Banlawi is that kung maging agresibo ang China at ito ay kubkubina ng tuluyan ng Taiwan, which is expected to happen within the next 5 years, ang Pilipinas, sapagat sasabihin nila, neutral kami huwag nyo kaming gagalawin. No, hindi mangyayari yan. Gawa ng alam nila na merong dedepensa sa Taiwan. At ang Pilipinas ay free for all. Kahit anong deklarasyon na sabihin ninyo riyan, we are a neutral country. Stay off. Hindi mangyayari yung kapitbahay. Ngayon pa man ay nasa panganib na ng clout ng China ang Pilipinas. Ipinatitiuna lamang natin yan. Ipinapatiuna lamang natin yan sapagkat yan ang masaklap na katotohanan, mga kapitbahay. Di ba? Maring Carolina Luge. Hello na lamang, Fiorel, at ay kay Madam Hilda rin pala. Hello, Fiorel, at saka Madam Hilda, sabi ito ni Carolina Luge. Have a nice weekend na lamang at saka keep safe na lamang daw sa lahat. There you are. Maraming salamat. Thank you. Thank you so much. At saka si Pareng Nantitudio, sabi niya, good morning, Fiorel, at sa lahat ng mga manunood natin sa FSL. Have a nice, a great weekend to all. From Maryland, USA, Andre Yanga. Tama ba pare ko, Yanga o Yanga? Alin dito ang tama? Number 1, Yanga. Number 2, Yanga. Parang Andre, pakisabi na lamang. Alin ang tama? Number 1, Yanga. Number 2, Yanga. At saka si Elisa Kabulang, kumusta na lamang daw, sir? Naalala ko tuloy, yan ang nakakatuwa sa ating mga kababayan. Very respectful ang ating mga kababayan. In fact, pag kami nadadalaw riyan sa Pinas, pasyal ka kahit sa restaurant, kahit sa mall. Good morning, sir. Ano pong gusto niyo, sir? Eto po, sir. Pasok po kayo, sir. Good morning. Di ba? Ayan, nakakatuwa mga kababayan natin Nakakatuwa ang mga mababait nating mga kababayan. Well, of course, meron tayong mga balas-hubas din. Kahit sa ang lahi naman meron sabi nga ng kasabihan ng matatanda, kahit sa ang daang gubat ay may mga ahas. Kagaya nitong 3 pulis. 3 pulis pare ko. Pulis sa kalagitnaan ng kampanya ng Philippine National Police or PNP. Sa kabila ng kampanya ng PNP laban sa droga, marami pa rin ang mga masasamang ahas sa rank and file ng ating PNP. 3 pulis na aresto.
Tangay-tangay nito ang 1.5 milyong pisong halaga ng shabu diyan sa Cavite na magsagawa ng buy-bust operation ng ating mga operatiba ng Philippine National Police. Nasa kote ang 3 mga miyembro nila. 1.4 million na nasa kote ng mga otoridad sa Dasmariñas, Cavite. At hindi lamang yan, ayon sa Cavite Police Provincial Office, ang mga ito ay mga high-ranking officials. Isang Corporal Christian Arjul Dairet Monteverde, Staff Sergeant Tomas Celeza de la Raya Jr. at saka Patrolman Jero Magsalin Set. Ito'y mga nasa kote. Diyan naman sa Naga City. Hello, Naga. Kamusta ang aking lupang tinubuan riyan? Diyan naman sa Naga City, isang dating police official nasa kote rin. Ayon ito kay Senior Master Sergeant Tobias Bungun na tagapagsalita ng Naga City Police Department. Doon naman ay nasa kote 15,000 na halaga ng shabu sa isang dating police ng Naga City. Meron tayong report kay Lia Ilagan ng UNTV. Pakinggan natin ang pag-uulat na ito. Alamin natin ang karagdagan. Alamin natin kung ano ang gagawin ng Philippine National Police. Hindi tayo titigil, ma'am, hanggat ma-identify natin at mahuli, eventually matanggal sa serbisyo. Tuloy-tuloy ang monitoring ng Philippine National Police sa mga tauhan nito sa ground, lalo na sa mga pulis na nasasangkot sa kalakalan ng iligal na droga. Ayon kay PNP spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo, bagamat inuna na pagsumitihin ng courtesy resignation ang mga matataas na opisyal o third-level officers ng PNP, hindi ito nangangahulugan na ligtas na sa ginagawang internal cleansing ang mga pulis na nasa mababang posisyon. Siguro mag-isip-isip pa po yung iba pa dyan na hanggang ngayon ay hindi tumitigil. Yung sunod-sunod, ma'am, na operation po natin na kung saan nga ay nahuhuli natin yung mga aktibong pulis ay isang patunay na hindi titigil ang pulis, ang PNP po sa pagtugi sa kanila hanggat maubos at mawala na nga itong mga tiwalang pulis. Kahapon, 3 pulis sa Dasmariñas, Cavite ang nahuli sa isang buy-bust operation kung saan nakumpiska sa mga ito ang mahigit sa 1 milyong halaga ng shabu. Dinisarmahan na at inalis na ang mga ito sa pwesto. Kagabi naman, isang dating pulis ang napatay ng kapwa pulis sa Naga City. Sinasabing nagsagawa ng buy-bust operation ang mga tauhan ng IMEG at PIDEG at nakahalata ang dating pulis na pulis ang kanyang katransaksyon kaya't nagpaputok ito ng baril. Napas lang ang suspect at isang high-value target na sibilyan sa ganting putok ng mga tauhan ng IMEG. Nauna nang sinabi ng PNP na pagkatapos ng proseso sa courtesy resignation ng mga third-level officers, agad na isusunod ang mga second-level officers o may mga ranggong mula Lieutenant Colonel hanggang Patrolman. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Thank you very much, Ms. Ilagan ng UNTV. Paring Danny, thank you. Maraming salamat sa mga alalay sa atin dito. Yan, Daniel Razon, ang ating pinakang big boss ng UNTV. At saka kay paring Alfred Ginto, good morning. Sabi niya, hello po na namang Alfred Ginto. Welcome sa ating FSL, pare koy, ha? And of course, ang kumpadre natin, Soke Friend de Merano. Good morning, Furel. Watching here sa Glendale, California. Malamig na rin dyan, pare koy, di ba? Nota nga kung ilang temperature natin ngayon dyan sa Glendale, sa California. Dito sa amin ngayon, asa na ba yung aking nota rito? Oops, natabunan sana. Anong temperature natin dito? 4 degrees, 8 degrees? Nawala na yung aking temperature. Yun ang ating lamig dito ngayon .
Oh, malamig na malamig na malamig pa rin parang Sok Efren de Merano diyan sa Glendale. Nanti Studio, pare koy. Good morning na lamang Fiorel at sa lahat ng mga manunood ng ating FSL. Have a great weekend to all. Carolina Luge, sabi na Fiorel, hello. At kay Madam Hilda. Oh, nabasa ko na pala ito. Nabasa ko na. Oh, sandali. Itong nandirito sa ibaba. Alfred Ginto, Benjamin T. Felix. Munti ko nang maskip ito eh. Benjamin T. Felix. I'm watching Fiorel. Paring Bonifacio Año Nuevo na andyan. Paring Gregorio Babaran. Bagong pangalan sa ating FSL. Greg, welcome sa FSL Parikoy. Gregorio Babaran. Thank you very much. Maraming salamat mga partners. Well, kagaya ng nasabi ko kanina, meron tayong mga ahas sa bawat mga kagubatan. Yan ang sabi ng mga matatanda. Pero of course, marami rin tayong mga magagaling. Marami tayong mga may busilak na mga puso. Kagaya nitong dalawang mga nursing students na ito diyan sa Cebu City. Ito ay nag-viral na video nitong dalawang mga magagandang mga dalaga. Mga estudyante ng nursing diyan sa University of Cebu. Sabagat nung isang araw, merong isang nagtitinda ng, anong tinitinda nito? Nagtitinda ng, ano bang itinitinda nito? Maruya yata, I don't know. Di ko na maalala. But anyway, yung isang ginang, ang edad nito ay 54 years old. Isang ginang habang nagtitinda ito sa isang kanto, sa isang sidewalk, malapit sa paaralan sa University of Cebu, may isang lalaki na bigla na lamang na pumasok o kaya lumapit dito sa ginang, hinawakan ng buhok, sinabunutan. Pagkatapos, ginilit ang leeg ng naturang vendor. Ang naturang vendor ay kinilala na si sana ba yung pangalan nito hindi ko pala ang biktima, Bernardita Zamora. Ang biktima ay kinilalang si Bernardita Zamora, isang vendor, nilapitan ng isang lalaki, ginilit ang leeg. Mabuti na lamang nandoon yung dalawang estudyanteng nursing ng University of Cebu. Unang-una ay nag-atubili pa ito, nasakluluhan yung naturang ginang. Anong tawag niyan? Sumisirit yung dugo sa kanyang leeg. Nakaisip itong dalawang mga estudyanteng ito na humalungkat ng t-shirt, pinunit yung t-shirt, ibinusalsal doon sa hiwangwang na ginilit na leeg noong babae. Yung isa naman tumawag ng ambulansya at timely nasa kluluhan ng naturang ginang. Napagalaman na itong ginang na ito at saka yung suspect ay magka-live-in pala. Noon daw kasing nakalipas na kapistahan ng Santo Niño, etong ginang, may kausap na isang lalaki. Imagine 54 years old may kausap na isang lalaki, siguro kliyente or whatever, nakita nitong lalaki. Pagkatapos nagselos, nag-away yung dalawa. At hindi mapigilan ng lalaki, nung isang araw bigla na lamang na nilapitan ng lalaki yung vendor, Bernardita Zamora, biglang hiniwa ang leeg nito. Pakinggan natin muna si Camille Samonte. Camille Samonte galing naman ito sa News Television 5 diyan sa Pilipinas para sa detalye. Abala sa pag-aayos ng mga paninda niyang mangga, si Bernardita Zamora, 54 anyos. Maya-maya pa, sumulpot ang isang lalaki sa kanyang likuran, sabay hablot sa buhok ni Aling Bernardita at sa kawalang habas siyang ginilitan.
Sa gulat at takot, agad lumayo ang mga tao sa tabi ng vendor. Mabilis namang tumakas ang sospek. Nakatayo pa ang biktima kahit sugatan na. Pero nang akma na siyang tutumba, to the rescue ang isang nursing student. Sa isa pang video, makikita ang walang pag-atubiling pagtulong ng estudyante sa matanda. Gamit ang isang t-shirt, nilapatan niya ng paunang lunas ang biktima para tumigil ang pagdurugo sa kanyang leeg. Hindi niya iniwan si Aling Bernadita hanggang sa dumating na ang emergency rescue team. Nakausap ng News 5 ang tinaguriang hero nurse ng Cebu City na si Angel Faith Ababat, second-year nursing student sa University of Cebu. Nasa isip ko po is, hala, it's dangerous. Baka ako yung isusunod ni Manong. But then I thought nga, di na lang ako masyadong magpapadala sa nervousness ko. As nanay is there, she's in need of dire help. I wanted to aid her agad. Bukod kay Angel Faith, may isa pa palang nursing student na tumulong kay Aling Bernadita. Siya si Christian Joyce Noel Ona. Pareho silang bibigyan ng scholarship ng University of Cebu at paparangalan din sila ng Cebu City Police Office at ng LGU. Kaugnay naman sa kondisyon ni Aling Bernadita, ayon sa mga pulis, nananatili pa rin siya sa intensive care unit ng ospital. Nakilala at agad namang nahuli ang sospek na gumilit sa leg ng biktima na si Edwin Salazar, live-in partner ng tindera. Base sa investigasyon, selos ang dahilan ng pananaksak. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5. Simon pala, akala ko si Camille Zamonte yun eh. Kaya nung narinig ko yung boses, tika mo na boses lalaki ito eh. Mon Zamonte ng Television TV 5 Philippines. Maraming salamat naman ha. Oh, thank you. At saka kay paring Alfred Ginto, thank you very much. Welcome sa ating FSL community, my friend. And of course, para natin dyan sa Las Vegas, Nevada, ang ating entrepreneur, ang ating big boss ng Usita, Edward Travel and Tour. May S ba yung Edward pare ko? Wala. Tingnan ko sandali ha. Ako'y nalilito lagi lito sa Edwards pala. Edwards may apostrophe S Travel Tour.com. Ulitin natin ha. Edwards Travel Tour.com. Yan ang travel company ng kaibigan natin Eduardo Zita diyan sa Las Vegas, Nevada at saka diyan sa Virginia Beach. Kung kayo'y uwi ng Pinas naandyan ang kaibigan natin Eduardo Zita. Huwag ninyong kaliligtaan. Huwag kayong maniniwala. Merong lumalabas dito sa ito'y honest to goodness na paghahayag ito kaibigan. Hindi dahilan sa si paring Ed ay naandyan nakaantabay sa atin. Pero meron akong laging lumalabas sa aking cellphone yung isang company na nakabase dyan sa California. Pilipino rin ito Filipinong company rin ito. Ang nais ko lamang sanang ipaabot sa kanila, ito yung ASAP. ASAP ba ang pangalan? Yeah, ASAP. Nakalagay roon, several times in fact, kinausap ko na sila. Nakalagay roon anong tawag niyan? Sale. US to the Philippines, 649 round trip ticket. Yan Pag yan ay sinubukan mo dyan sa online, paring Ed, sana hindi mangyari sa atin ito. Ito'y sa ASAP yan sinasabi ko sa inyo Subukan ninyo kung ako'y mali. Pag nilagay na ninyo yung mga entries doon sa kanilang filling the blank para sa booking, wala kayong makikitang 649 anywhere in America. Wala kayong makikita. Yan ay false advertising, mga kapitbahay. Sana matuto tayo riyan. Na ikangay baguhin natin yan. Lumalabas kahit sa Facebook, sa YouTube advertisement nila. Wag ganoon pare ko. That's false advertising. Alam kong may mga gimmick, nasa advertising ako.
Simula nung ako'y 16 anyos, ako'y nasa advertising na. Nagtrabaho rin ako rito sa Comcast Cable Television bilang advertising director. Ano ha? Yun mga anong tawag niyan, pampalago, pampabango. Pero mali. And it is not being condoned. Especially dito sa Amerika. Bawal yung mga ganyan. Ilagay mo kung gusto mong mag-advertise ng maayos at ang pinakang mababang biyahe, kunyari, round trip Manila to America, anywhere. Kahit pa California, pinakang malapit. Kung ang pinakamababa ay 900 or 850 round trip, doon natin ilagay 850. Huwag natin sabihin 600, pagkatapos pag pinindot-pindot ninyo riyan, lalabas na mataas. Mali. Pare ko ha? Tama ka parang Eduardo Zita, that's false advertisement. At yan ay mali. I don't condone that. I'm sorry. At kung nabanggit ko man yung naturang agency, baguhin natin pare ko. I don't have any bad intentions. Ito'y sa kabutihan lamang ng tamang marketing, tamang advertisement. Kagaya ng ginagawa riyan ng New Bilibid Prison ngayon. Kagaya ng ginagawa ng Bureau of Immigration. Meron mga tarantado rin riyan sa Bureau of Immigration na ginagamit ang kanilang influensya at nagbibenta ng serbisyo. Yun ang nangyari dito sa 4 na mga Japanese criminals na naandyan sa Pilipinas. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, itong BI or Bureau of Immigration may isinasa katuparan ngayon na major revamp sa mga opisyal at mga empleyado ng Warden Facility sa Taguig City diyan sa Metro Manila. Ito'y kaugnay nito mga Japanese na mga criminals na nakadetine diyan sa Taguig. Ang nangyari, itong mga ito, nadiskubre na kahit sila'y nasa bilangguan diyan sa Taguig, ang kanyang mga galamay sa Japan patuloy na may operasyon gamit ang mga cellphones. Bakit may mga cellphones? Sabagat may mga nabibili na mga miyembro, mga wardens ng Bureau of Immigration sa Taguig. Pakinggan natin itong kaibigan na Asher Kadapan. Asher Kadapan Jr. ng UNTV, meron siyang mga karagdagang pag-uulat tungkol dito sa bagay na ito. 36 personnel assigned at the BI Warden Facility have been replaced po. Agad na inalis sa pwesto ang 36 na kawani ng Bureau of Immigration na nakatalaga sa warden facility nito sa Camp Bagong Diwa, Taguig City. Kasunod dito ng isinagawang sorpresang inspeksyon ng immigration katuwang ang mga tauhan ng National Capital Region Police Office o NCRPO. Bunso dito ng pagkakasabat ng 6 na cellphones mula sa 4 na Japanese nationals na idinitine sa pasilidad. Ayon kay BI spokesperson Dana Sandoval, isang malaking hakbang ito upang maiwasan na maulit ang mga insidente ng pagpasok ng mga kontrabando sa loob ng pasilidad. Ilan sa mga nasabat mula sa mga foreign national detainee ay laptops, cellphones, modems, iba pang prohibited items at gadgets, matutulis na bagay, kagamitan sa konstruksyon, hindi idineklarang pera, alak at sigarilyo. Well, ito po ay security risk, yung mga nakakapasok pong iba't ibang paraphernalia, maaari pong nagagamit sa iba't ibang uri ng kalokohan. Lalo po, meron din pong mga sharp objects and mga construction materials there that could be used in attempts to escape. O kaya po, magkagulo po doon, maaari pong magamit itong mga paraphernalia na ito. Dagdag pa ng BI, plano nilang palakasin pa ang security measures sa warden facility. Kabilang na dito ang pagdaragdag ng mga closed-circuit television o CCTV at masusing pagsisiyasat sa mga pumapasok na gamit at pagkain sa loob ng pasilidad. Nangako naman ng BI na tututukan ng kawanihan sa ilalim ng liderato ni Immigration Commissioner Norman Tansinco ang seguridad at pagsasaayos ng mga sistema sa warden facility. Asher Kadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Thank you very much, pare ko. Asher, maraming salamat.
Maraming salamat at thank you sa UNTV. Ang kaibigan natin riyan, Danny Daniel Rizom. Thank you, sir. Maraming salamat. And of course, speaking of benefits and all those things, nais ko lamang na saluduhan ito pong mga naandyan sa DSWD, Department of Social Welfare, Department of Social Welfare. Diyan sa Pilipinas. Ito'y gawa ng mga alalay na ipinagkakaloob nila sa mga biktima ng lindol diyan sa Davao de Oro. Davao de Oro. Good morning na lamang, sabi ni Carmela Tanyeda. Good evening. Nasa Pinas ba si Carmela? O nasa Hong Kong? Carmela Tanyeda, sabi niya, good evening na lamang po. Wow. Thank you, paring Ed. Buti na banggit mo ito, gawa ng nalaman ko ito kay Marites. Alam mo yung Marites ko rito, matindi. Nalaman ko kay Marites na magbubukas ka ng sangay dito sa Jersey City. So it is official. Galing kay Eduardo Zita. Magbubukas daw siya ng company ng kanyang sangay ng Edwards Travel Tour dito sa Jersey City. Bonifacio Año Nuevo. Magandang hapon na lamang, Fiorel, at sa lahat ng mga kakampeng na andyan sa Riyadh ang ating kaibigan Bonifacio Año Nuevo. Thank you. Maraming salamat. Now, speaking of DSW, Department of Social Welfare and Development. May mga ipinadadala ng mga alalay ito diyan sa Davao de Oro. In fact, kagabi ay kamarites natin. Kachismisa natin itong kaibigan natin diyan sa DXCC. Yan ay radio station ng Aramen sa Cagayan de Oro. Well, napag-alaman natin na may mga tulong na nakararating riyan, not necessarily from the national government, yung mga lokal na mga kinatawan ng DSWD ay nagalay na ng mga tulong sa may 300 at 40 mga katao, kaya 85 pamilya mula sa Compostela, sa Nabunturan at Montevista. Ito ang mga lugar na malubhang naapektuhan ng lindol. 89 sa 34 na katao. 340 katao ay mga pasyente ngayon ng Davao de Oro Provincial Hospital. Ang mga ito ay inabutan na rin ng tulong. And doon sa iba pa ay may mga alalay namang kagaya ng 1,500 mga pamilya na pagkalooban na ng mga food packs ng local division of DSWD. Mga tents, hygiene kits at maraming iba pa. Meron tayong report ito from the national government naman ito. Galing ito sa national office ng DSWD sa pamamagitan ng bagong appointed na pinuno nito Secretary of DSWD. Anong apelyido nito? Magkakapatid na Gatchalian. There you are, yung isa. So pakinggan natin ang report na ito. Galing ito kay Janice Inhente. Galing pa rin sa UNTV. Meron tayong report sa mga karagdagan na mga aktibidad na ipinagkakaloob na tulong ng DSWD. Ang tulong na ini-expect na lang nila. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Social Welfare and Development sa provincial at local government units sa Davao Region upang alamin ang tulong na kakailanganin ng mga kababayan natin na naapektuhan ng nangyaring lindol doon. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, nakapagpadala na ang kagawaran ng augmentation na modular tents para sa mga residente at mga pasyenteng inilikas sa mga ospital matapos ang malakas na lindol. Merong isang hospital
na yung structural integrity niya medyo na-compromise kasi older structure siya. So ang naging precaution measure nila doon, yung mga pasyente na critical nilipat sa ibang hospitals nearby, they went even as far as Davao del Norte. Yung mga iba, nilagay nila sa makeshift evacuation center sa tabi in the vicinity. Kaya that's why they asked for tents para kulang kasi modular tents nila para may privacy naman yung mga pasyente, and that's what DSWD immediately provided. Samantala sa kanyang kauna-unahang press briefing bilang bagong kalihim ng DSWD, inilatag ni Secretary Gatchalian ang ilan sa kanyang mga prioridad sa departamento. Aniya, isa sa kanyang uunahin ang logistical strategies and plans para gawing mas accessible at mas mabilis na makakarating sa publiko ang tulong o relief operations mula sa DSWD. So we layer the geohazard map on top of the Philippine map and try to figure out where we can put the smaller warehouses. Bukod dito, ilan pa sa tututukan ng kalihim ang mga programa na nakatuon upang marisolba ang problema sa kahirapan, partikular sa vulnerable sectors, gayon din ang pagbibigay ng educational assistance para sa mga mahihirap nating kababayan. Janice Enhente, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Thank you very much, Janice Enhente ng UNTV. Maraming salamat at sana ay maalagaan ng husto yung mga kababayan nating sinasalanta ng iba't ibang mga natural disasters. Yung human-made disaster, ibang kaso naman ito. Naalala ko kasi yung mga kalagayan ng mga barangay diyan sa Sibuyan laban sa illegal minings ayon sa kanila. I don't know kung bakit itong mga pulis ay nakikisali rito sa gulo na ito. Ibig sabihin, pumapanig sa isang panig ang mga pulis. Ang dapat na gampanan ng pulisya ay neutral kung sino ang dapat na matuwid na panigan. Naalala ko lamang kasi itong mga kaguluhang nagaganap ngayon riyan. Diyan sa San Fernando, Romblon. Gawa ng isang company riyan, I'm sorry to say na maikabit ko yung pangalan ng mga Gatchalian. Gawa ng yung partner nitong Altai, Altai Philippine Mining Corporation na ito, ang partner nito, ay korporasyon na pag-aari ng kapatid nitong bago nating DSW Secretary. Kapatid ng senador, kapatid ng congressman na mga Gatchalian. Ngayon, itong kumpanya na ito, Altai Philippines Mining Corporation, ay ginagamit ang ayon sa mga records na expired agreement or contract or permit to mine magmina diyan sa Romblon. Kaya yung mga barangay officials, including the mayor, ay humahadlang dito sa delivery ng mga truck na minina na mga ore, mineral sa lupa galing dyan sa San Fernando, Romblon, ikakarga sa barko at dadalhin sa mainland China. Ang alkalde nito, ang mga barangay officials, sa mga mamamayan, nagrereklamo at hinadlangan ito kahapon. Kanina, Philippine time. Hinadlangan ito na hindi makalusot, sumaklolo yung mga pulis, itinaboy yung mga mamamayan para makadaan yung mga truck. Dapat ang role ng pulis, sipatin nilang maigi. Kung may reklamo, dapat ay siya sa ating maigi. Ang reklamo ba ay valid based on documentations? Kung valid ang reklamo, sila mismo, pulis, dapat ang pumigil sa pagbiyahe ng mga truck na ito. Hindi, pinagtutulak yung mga tao .
Altai Philippines Mining Corporation. Pag-uusapan natin yan sa mga araw na may panahon tayo at darating. Kaya lamang sa araw na ito ang pag-uusapan natin, etong ipinagdidiinan sa akin ni Marites. Sabi niya, alam mo, Furel, merong gumagapang na ngayon. Malawak na ang mga paggapang na nagaganap sa loob ng kaharian. Mga Chinese-influenced corruption na mga high-ranking government officials. Gumagapang na sa kaharian. May mga nakakaalam, may mga marites na nagpapalaganap ng kaalaman na ito. Pag-uusapan natin mamaya. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much. Maraming salamat, paring Archie D. Rockers. 7 minuto makalipas ang ika-10 ng umaga, Eastern Standard Time. 7 minutes makalipas ang ika-11 ng gabi, Philippine Standard Time. Thank you na lamang kay Carmela Tanyeda. Maraming salamat. Naandyan siya sa Japan, si Carmela Tanyeda. And then of course, Evelyn Punzones. Thank you for watching. Paring Bone Año Nuevo. Mamaya pag-uusapan natin yung binigay mo sa aking impormasyon. At saka paring Willie Biasca. Good morning na lamang Manoy. Sabi ni Willie Biasca. At saka Adelaida C. Poloto Waters. Adelaida C. Polopot Waters. Dito naman sa Estados Unidos ang ating kaibigan na ito. Samantala, ano ang issue natin? Insight, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Well, mga kababayan, sabi ko na nga kanina, etong aming kasambahay dito, mas magaling ito kaysa sa akin. Magaling ito kaysa sa akin sa pagkalap na mga impormasyon. Oo, si Marites. Akala mo, pipitsugin lang kung tingnan. Oh, matinik! Ha? Ano ang ibinulong niya sa akin? Sabi sa akin ni Marites, Furel, alam mo talamak. Naka-English pa siya nung sinabi sa akin widespread. Talamak. Ang gumagapang na ngayon sa kaharian ang mga Chinese-influenced corruption ng mga high-ranking government officials. Matindi yan. Naka-English Oo, naka-English si Marites Sabi niya, widespread. Ano ang widespread sa Tagalog? Talamak. Ang influensya ng mga Chino sa korupsyon sa bansa, including the government. High-level positions in the government. Sa bagay, hindi naman katakataka yan, mga mariko-pariko Gawa ng simula natin, etong korupsyon na ito, simula natin sa pagtanaw sa mas malawak na kapaligiran. Tingnan na lamang ninyo itong operasyon nila. Hindi lamang sa magitan ng economic sabotage o kaya pagsabotahe ng ekonomiya ng mga bansa na kanilang mga targets, kundi ang patuloy na pagmamanman nila. In fact, dito ngayon sa Amerika at sa Latin countries,
Mexico, Latin American country. Sa mga sandaling ito ay merong lobo, balloon, na ayon kumpirmado ito ng Pentagon dito sa Amerika. Sa kasalukuyan, meron dito ngayong balloon dito sa amin. Maaring bukas, Sunday, ay wala na ito sa American territories. Diyan din sa Latin country, meron pang isa. Spy balloon. Nagkakando kumuhog ngayon ang China na mabawi ito bago ito pasabugin ng mga bansa na kanilang tinitiktikan. Spy ship. Now, dyan sa Pilipinas, hindi ho tayo naiiba. You remember yung barko na humingi ng saklolo at napadpad sa tulong ng puong may kapal ito Napadpad sa teritoryo ng Pilipinas sa loob mismo sa may banda ng Samar. Chinese spy ship. Sabi ng mga tripulante, no English, no Filipino. Di ba ka magsalita? Sabi naman itong, alam mo magkakaminsan gusto kong pitikin ang ilong nitong mga official natin dyan sa Pinas Buti inalis nila yung news item. Hindi namin maintindihan po at itong mga Chinese na ito na mga tripulante ng naturang barko ay hindi po makapagsalita ng Tagalog, hindi rin po makapagsalita at makaintindi ng English. Kaya kami po ay nag-aantay ng isang interpreter na hiniling namin na ipagkaloob ng Chinese Embassy. Pak! Buti inalis yung report na yan Initial na request ng Philippine authority, kukuha sila ng interpreter galing sa Chinese Embassy. Anong katarantaduhan ito? Kukuha ka ng interpreter ng perceived na kalaban mo riyan doon sa embahada ng kumakatawan sa kalaban mo na yan. Saan ka nakakitang matinong utak na may ganyan? Bakit? Wala ba tayo sa panig ng gobyerno? Loyal to the Filipino people? A Filipino citizen of Chinese blood or Chinese-speaking individual na makatutulong sa atin sa interpretasyon kung hindi nakapagsasalita ng Tagalog o kaya English, etong tripulante ng barko na ito ng China. Bakit sa embahada ng China kayo kukuha? Buti inalis Sa mga tarantado yung nagpahayag na yun Spy ship. Sabi ng mga investigador ng Coast Guard, hindi ito fishing vessel kasi walang mga kagamitang pangisda Sabi naman ng isang opisyal, hindi rin ito spy ship kasi wala namang mga gadgets itong pang tik-tik Tarantado. Di ba? Baka magsasalita ng kanyan. Napakalawak ng Pacific Ocean Bago man ito humingi ng saklolo sa otoridad ng Pilipino, ibinagsak na, itinapo na sa dagat yung kanilang kagamitan na pang-spy. Ay, Diyos porsyento. Itinapo na sa karagatan. Etong barko na ito, anong gagawin ng barko na walang laman sa loob ng teritoryo ng Pilipinas, malayo sa West Philippine Sea? Abe, pakinggan natin sandali ito. Nagpakilalang fishing vessel nang humingi ng tulong ang isang Chinese vessel bandang Suluan Island, Giwan, Eastern Samar noong nakaraang Huwebes. Pero ayon sa Philippine Coast Guard, wala raw gamit pangisda sa barko. Nirescue ng Coast Guard ang 7 Chinese at dinala ang barko sa Tacloban City nang makaranas ng mechanical problem ang barko. Parang supply vessel siya kasi walang fishing gears walang equipment Nothing to show that they are really
fishing vessel. May tumutulong ng translator pero hindi pa rin daw sinasabi ng mga Chino kung saan sila galing at saan papunta. Wala rin daw maipakitang dokumento ng barko o ID ang mga sakay nito. Pero ininspeksyon na ang barko at nagpaneling na rin ang K9 unit pero wala raw nakitang kontrabando. Nakikipagtulungan na raw ang Chinese Embassy na nitong weekend ay nagpasalamat sa pagtulong sa tinawag nilang Chinese fishing vessel. Ayos na, pare ko eh. Huwag niyo sabihin tapos na ang istorya riyan. Nakipagtulungan na yung Chinese Embassy. Kanilang tauhan ito, walang nakita. Droga, wala. Mga kagamitan pangisda, wala. Spy, wala. Paano wala sa damakmak at malalim ang karagatan diyan sa silangan na bahagi ng Samar? Sisirin ninyo sa ilalim ng drone yung mga gamit nila na pang-spy. Yun ang kasalukuyang ginagawa ng China ngayon. Spying. Nakakita ninyo yung mga balon dito sa amin at saka sa Latin country. Hindi lamang yan. Punta kayo ng Sweden. Halongkatin ninyo ang mga balita na may kaugnayan sa China sa Sweden. Mga estudyante roon sa Sweden ay hindi talaga mga estudyante, dalawang uri na mga overseas students dyan sa Sweden na galing sa China. Isang grupo na sa kanilang sariling kusang palo, nagkaroon ng scholarship sponsored ng kanilang mga pamilya o ng private individual, kaya nakapunta ng Sweden. Isang pangkat naman na mga estudyanteng scholars ay granted by the CCP, Chinese Communist Party. Ang mga ito'y nandoon para maniktik sa mga ginagawa ng Sweden. Magnakaw ng teknolohiya, magnakaw ng kaalaman, at maraming iba pang illegal na mga activities. Alarm bells went off in universities in Sweden when they found out that Chinese students who came on Beijing-backed scholarships had to sign agreements with the state. In written contracts, these students must promise they won't engage in activities that harm the interests of the motherland and that they'll follow the management of Chinese consulates. David Nord is the vice dean of the Faculty of Medicine at Lund University in Sweden. Several students at his university were found out to have signed these agreements. So had we known of these contracts beforehand, we would not ever have been able to admit these students. So we realized that there was a contract that we were not aware of. The agreements are between the sponsored students and the China Scholarship Council, or CSC. The agency is under China's Ministry of Education. It sends Chinese students to study on scholarships around the world, including the United States. The CSC works with many elite colleges in the U.S., like Harvard, MIT, and UCLA. About 370,000 Chinese students studied in the U.S. in 2020. And a study says 1 in every 14 Chinese students in America are sponsored by CSC. It requires the student to swear loyalty to the Chinese Communist Party. In one of the CSC's application guidelines, it said applicants must support the leadership of the Communist Party and the path of socialism with Chinese characteristics. In another guideline, the CSC said the program would not send out those who have political problems. It also asks recipients to submit periodic research reports to Chinese consulates. Tang Jingyuan is a China affairs analyst. He said these agreements may compel Chinese students to engage in intelligence activities or steal intellectual property. They're at risk of being forced to follow the Chinese Communist Party's orders, like participating in the regime's overseas influence operations, gathering intelligence, and stealing intellectual properties. These students might be forced to take on these political tasks. Countries need to be extra cautious about students sponsored by Beijing. Once they sign the agreement, technically speaking, those students are no longer just average Chinese citizens. They're part of the Chinese Communist Party. So I think it's important to differentiate between those that work for the regime and the Chinese people. 2 universities in Sweden have stopped working with CSC. Juliet Son, NTD News. Thank you very much, Juliet. So napakinggan ninyo. Hindi natin gawa-gawa ang mga balita na yung kapitbahay. Yan ay alam ng media.
Alam ng daigdig ang ngayon ay unti-unting pagkakamuklat na makakamata ng mga ito laban sa mga panlulokot pandaraya ng Chinese Communist Party. Maging sa Africa, na isa sa mga targets ng China, kaya si Pope Francis nananawagan Kayong mga malalaki at makapangyarihang mga bansa, sabi ni Pope Francis, pakawalan ninyo ang mga naghihirap at nagdarahop na mga Aprikano sa inyong mga masasamang galamay. Pope Francis yan Etong nakalipas na araw lamang ito sinabi niya. Bakit? Gawa ng tinatarantado ng mga dayuhan na ito, particularly ng Chinese Communist Party, at sinasamantala ang kayamanan na hindi mabungkal ng mga Aprikano at sinasamantala ang kanilang advanced technology na gamitin dito sa mga lugar na ito. Kagaya halimbawa diyan sa Uganda, may ilang taon nang nakalipas, I think 2 years ago, pumasok ng kontrata ang gobyerno ng Uganda, $2.3 billion. Kontratado niya ang China sa magitan ng China Harbor Engineering Company na magtayo ng ng daungan ng port sa Uganda. Magtayo ng puerto sa ilalim ng One Road, One Belt Initiative ng China. Pagkatapos na simulan ito, nakatiwangwang na. Sabi ng China, maghanap ka ng additional funding sa ibang mga sources para matapos ito. Kumbaga, panggigipit Sabi ng Uganda, wala kaming malapitan, kaya nga kami lumapit sa inyo Kaya yung lugar na yan na may kontrata na 20 years, pag hindi na ayos, kami ng China yung daungan na ito. Kagaya ng nangyari sa Djibouti. Kaya nitong isang araw, kinansela ng Uganda ang 2.3 billion na kontrata nito sa Chinese Communist Party. Ganyan kung manloko. Papapasukin ka, salami style, unti-unti, kakaltasan ka, pag nakakagat ka na, bigla kang sasakmalin. Salami ng Chinese Communist Party. Salami style, pare koy. Uganda has ended construction on a joint project with China Harbor Engineering Company. In 2015, Uganda signed an engineering, procurement, and construction contract with China Harboring Engineering Company to develop the Standard Gauge Railway (SGR) project. The project will use international standards instead of the narrow gauge used broadly in Africa. This railway project is part of the CCP's Belt and Road Initiative. China Harboring Engineering Company, CHEC, is a wholly owned subsidiary of China Communications Construction Company. Specifically, the project, estimated to cost $2.2 billion, will link Kenya's SGR to the port of Mombasa on the Indian Ocean. However, indignant at the Chinese Communist Party CCP's indifference to funding the project, Uganda decided to end cooperation. One of the obligations under the contract with the Chinese was that they were supposed to help Uganda source financing, which has really not come true, a senior official at Uganda's Ministry of Transport and Engineering Projects told Reuters. The China side has so far not expressed any responsibility toward this message. The One Belt, One Road initiative initiated by the CCP in 2013 has met with repeated setbacks. For example, in December 2017, Pakistan, Nepal, and Myanmar consecutively confirmed the cancellation of large hydropower projects undertaken by Chinese companies. Increasingly, these emerging countries realize that hiring Chinese to build huge infrastructure projects will be extremely expensive. China's Belt and Road Initiative is facing severe financial challenges. Once the debtor country defaults on its debt, it will face the dilemma of handing over its assets to the CCP. In December 2017, Sri Lanka officially handed over its strategic port to the CCP due to its inability to pay its heavy Belt and Road debt. Uganda's international airport project also faces similar difficulties. Nakita ninyo? Yun ang mga sinasabi natin. Pakakagating kayo. Pag kayo'y kumagat na, sasakmali na kayo.
Tingnan ninyo mga kondisyon nila, ha? Mga projects nila sa ilalim ng diyan sa Pinas. Meron din tayo riyan. Nakatikim ba ng biyaya ang mga Pilipino doon sa Chinese-Philippine Friendship Bridge sa Minondo? Nakatikim ba ang mga Pilipino sa mga sahod nitong pagtatag ng tulay na ito? Wala eh. Bakit? Lahat ng mga kontrata ng financing ng China sa ibang mga bansa, ang mga trabahador diyan kanila. Ang mga kontraktor sa kanila. Ang pagbabayad hindi nagdaraan sa kamay ng sino mang kundi sa kanila lamang. Kaya ginagatasan ng mga bansa na ito ng China ng kanilang sariling katas. Kaya dito sa Amerika, babad na ang katarantaduhan na ginagawa ng China. Salamat kay Donald Trump sa magbubukas ng mata sa mga Amerikano na hindi kaibigan ng China ng mga Amerikano. Kaya itong nakalipas na araw si Senator Marco Rubio at saka Marco Rubio ng Florida at saka Senator John Kennedy ng Louisiana, suportado ng mahigit sa 20 na iba pang mga senador, bumalangkas ng isang panukalang batas or bill na kung saan ay sinisingil ang China sa mga naging resulta ng paglaganap ng Wuhan coronavirus, damages sa mga nangamatayan ng mga pamilya, damages sa mga ginamit na mga kagamitan upang sugpuin ang Wuhan coronavirus. Kaya ang panukalang batas na ito ay hinihingi sa Chinese Communist Party ng China na bayaran ng Estados Unidos ng halaga na mahigit sa 20 trilyon, 20.6 trillion US dollars in damages and other expenses dahilan sa kasinungalingan, paglaganap, influensya, damages ng Wuhan coronavirus. The cost of the COVID-19 pandemic is rising daily, but the more the world learns about its origins, the more evidence points to China. Should the Chinese Communist Party be held responsible for the damage? And if so, how much? U.S. lawmakers introduced 2 bills seeking a combined $20.6 trillion in compensation. Here's what that number looks like. Texas Representative Trey Nils introduced the China-Lied People Died Act on Thursday. It would demand the CCP repay the $4.6 trillion Washington spent on COVID-19 relief. What's more, it would block federal funds from being transferred to China until the communist regime reimburses the U.S. The hardline stance on the CCP led to another resolution earlier this month. That measure would direct the House to hold China responsible for paying the U.S. $16 trillion, the money to cover economic losses to Americans. Under both bills, China would have to pay the U.S. over $20 trillion in total. That's more than China's GDP in 2021, around $18 trillion. Nels told Fox News that the CCP single-handedly caused the deaths of 1 million Americans and the worst economic disaster in U.S. history. The bills come as U.S. lawmakers gear up to investigate the origins of COVID-19. House Speaker Kevin McCarthy recently announced the formation of the Select Subcommittee on the Coronavirus Pandemic. The Special Task Force will probe the beginnings of the pandemic that rocked the globe. Napakinggan ninyo mga kababayan. Kaya diyan sa Pilipinas, pagkatapos na mapakinggan ninyo itong mga ilan lamang sa mga atrocities ng Chinese Communist Party sa mga bansa sa daigdig, ang Pilipinas ay hindi po exempted dito eh. In fact, more than any other countries in the world, ang Pilipinas ang pinakang major victim ng mga pandurugas na ito ng Chinese Communist Party. Sorry, marami tayo mga Chinese sa Pilipinas, pero karamihan dyan ay mga mabubuti,
Karamihan dyan ay mga tunay na mga Pilipino sa kilos, sa salita, at sa gawa. Kaya ramang sad to say, marami riyan ang mga balasubas din na mga Chino sa bansa. Sila ang mga tao na until now still thinking that they belong to mainland China and the Chinese Communist Party. Ang kanilang mga lumalagong mga negosyo ay tangan, kontrolado o kayaman ay kakutsaba ang finances na galing sa mainland China o Chinese Communist Party. Ang isa na riyan mga kababayan, and sad to say, na ang mga ito ang may mga influensya sa mga politikong madudugas din diyan sa ating bansa. I'm sorry. Nagsasalita lamang tayo ng totoo. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag sanang magagalit. Bato-bato sa langit, kung kayo man ay magalit, ubod kayo talaga ng pangit. Mga hudas kayo. Di ba? O tingnan na lamang ninyo ang Pogo. Ngayon ay mainit na pinag-uusapan dyan sa Kongreso at sa Senado ang Pogo. Sabagat may ilang mga mabubuting mga senador, may ilang mga mabubuti, independyente na mga congressmen, bukas ang mga mata na nais nilang tapusin na ang Pogo diyan sa bansa. Yan ang Philippine Overseas Game Operators diyan sa bansa. Ano ang nadiskubre ng COA? May mga Pogo operators diyan na walang mga permit. Mga crime-linked corporations or companies na patuloy na may operasyon diyan sa bansa. Resulta nito ang krimen kaugnay sa operasyon ng Pogo. Ito as of 2022. 102. 102 mga krimen na kaugnay sa Pogo operation as of January 2023. January 2023, 102 mga biktima, especially ng kidnapping, Pogo-related, 316. Ang 200 dito, 214, ay mga purong Chinese ang kanilang mga biktima. Mga suspects, 892. Lahat ay mga purong Chinese. Pogo-related crimes, kidnappings, at iba pa. Tingnan ninyo ang record na ito. In 2019, siyam, panahon ni Duterte, naandyan lumutang ang mga connivance protection ni President Duterte dito sa mga Chinese operatives. Remember Farmally? Remember PS, DBM? Duterte Camp. Ang mga namamayagpag riyan. 2019, siyam. 2020, Duterte pa rin, 11. 2021, Duterte pa rin, 42. 2022, kalahati dito, Duterte pa rin, 40 na. Total 102 ang crimes related to Pogo operations. Pati mga Pilipino rito nasangkot. Bakit? Ang iba ay mga driver. Ang iba ay mga alalay. Pilipino. Mga suspetsado, 80 ang mga nadamay na mga Pilipino para kumita kahit na ang gawain ay masama. 80 mga Pilipino ang mga nasangkot dito sa Pogo operations na ito. At hindi lamang yan mga kababayan, hindi lamang itong mga Pogo operations na ito. Remember diyan sa Tarlac? Operation diyan sa Tarlac, illegal investment scam. Ito lamang na linggo na ito. 800. Karamihan dyan mga kababayan natin, mga Pilipino, nasa kote ng mga otoridad
against the will, nagtrabaho dito sa Pogo operations na ito, diyan sa Tarlac, operated by Chinese individual. Pati Pilipino nasangkot dito. Eh siyempre, yung mga Pilipino, kahit sa patalim may kumakapit. Gawa nang sila'y naghihirap na, naghihikahus na, sabagat ang kanilang yaman na dapat ay manggaling sa tulong ng pamahalaan sa magitan ng pagpapatulo ng sariling pawis, walang nakarating. Gawa ng korupsyon in the highest level of the Philippine government. Kaya, pag inalok nitong Chino, halika, ikaw gusto ka, kita malaki. Pogo operation ito eh. Kalap ka marami Pilipino riyan, magaling kayo English eh. Kalap ka, 800 kailangan natin. Bakit ho 800? Eh, mak-operasyon tayo ng Pogo overseas operation ito ng gaming operation sa Pilipinas. Kalap naman sila, 800 Filipino-Chinese individuals nasa kote ng mga otoridad diyan sa anong tawag niyan? Sa Tarlac. Illegal operation ng Pogo. Anong ginagawa? O kayo mga operators, halik kayo. Kayo ay tatawag sa inyo mga kilala na mga Chinese. Ito listahan ng mga tawagan ninyo, sabihin ninyo gusto nila mag-invest sa Pilipinas ng pera. Kita sila malaki. 60% kita nila malaki talaga. Pagkatapos na makakuha kayo ng contact, ipasa ninyo dito kay Chuwapak. Kaipikan natin ito, sila na ang mag-closing. Pagpasa ng telepono dun sa unsuspecting client, ang sasabihin na ni Chuwapak, ito investment ito. Ang kita ninyo, ganito malaki. Pagkatapos na hut-hutan na ng pera, bigla na lang namang wala. Kaya itong operasyon inabot ang kaalaman ng PNP. Sinalakay ito 800 nasa kote. Illegal na operasyon ng Pogo. At hindi lamang yan mga kababayan. Kagaya nga ng nasabi ko kanina, ang kanilang krimen ay diversified. Kaya maging yung mga nasa pamahalaan natin, nagsagawa sana yung mga mabubuti. Buti yung maliwanag ang classification nating kababayan. Yung mga mabubuti nating mga opisyal ng gobyerno. Saludo ako sa inyo, by the way. Pinagtangkaan nila na busisiin itong mga illegal activities ng Pogo dyan sa Pilipinas. Sabagat hindi lamang Pogo ang kanilang nadiskubre, kundi maging ang mga Chinese-operated import-export operations dyan sa bansa. Ngayon ang mga Pilipino ang naghihirap. Ang presyo ng mga pangunahing bilihin natin, sibuyas, bawang, asukal, kamatis, manok, karne, kung ano-ano pa. Ang presyo nandoon na sa ituktok. Nandoon na sa Kaharian, sa ituktok. Hindi tayo ang may sabi niyan. Mga opisyal ng pamahalaan dyan sa Pilipinas na nais sana na matulungan ang taong bayan na malaman ang mga balasubas na mga dayuhan na sumasakal sa ekonomiya ng bansa. Ano ang nadiskubre ni dating Senate President Tito Soto? Ano ang kanya nadiskubre? Mga smugglers na mga agricultural products during that time, pakinggan ninyo during that time pa ito ni President Rodrigo Duterte. Maraming mga nadiskubre sila riyan na mga importer na mga Chinese, exporter na mga Chinese. Panahon ni Duterte, ang involved sa smuggling ng iba't iba mga produkto, basically ang most important, agricultural products. 4, ang pinangalanan ni Senator Tito Soto
na mga involved. Pakinggan ninyo itong mga pangalan na ito, kababayan, sabagat dito mabubuksan ang pintuan ng kaharian ng Pilipinas. A certain Manuel Tan, who operates in Subic, Cagayan de Oro, and Batangas. And then a certain Andrew Chang, operating in Subic, MICP, POM, and Batangas also. Luz Cruz, tagged as the Onion Queen, operating in the MICP and Cagayan de Oro. June Diamante, Agri-Fishery Products, playing in CDO. These 4 individuals are suspected to be behind the large-scale smuggling of agricultural products. The National Intelligence Coordinating Agency confirms they are in the list of alleged smugglers and protectors. These are all raw information and for validation. Nakita ninyo, tandaan ninyo yung mga pangalan. And remember, ito ay inihayag ni Senator Tito Soto, Senate President Tito Soto, noong kanyang kapanahunan. Wala na siya. Hindi na siya senador ngayon. Panahon ni Rodrigo Duterte, Senate President Tito Soto. Pakinggan ninyo uli ang mga pangalan. Manuel Tan. Ang operasyon ito, Subic, Cagayan de Oro at sa Batangas. Andrew Chang, Subic, MICP, BOM, Batangas. Luz Cruz, Tunog Pinoy. Yan ang tinatawag nilang Onion Queen. Cagayan de Oro ang operasyon. Isang purong Pilipino, ewan ko kung puro ito, June Diamante, Agri-Fishery Products, operating in Cagayan de Oro. Ito ay ayon sa listahan ng NICA, National Intelligence Coordinating Agency, diyan sa bansa. Ito ay inireport noong April of 2022 sa hearing ng Senate Blue Ribbon Committee. Gusto sanang ihantad, parusahan, kaya lamang 1 taon na halos ang nakalilipas. Narinig ba ninyo na itong mga ito ay nasa bilangguan? Narinig ba ninyo itong Manuel Tan, Andrew Chang, Luz Cruz, June Diamante? Narinig ba ninyo kung sila'y mga naparusahan? Bakit wala? Ang sagot maliwanag. Sabagat may mga kakutsaba May mga kakutsaba sa higher ups ng pamahalaan ni Mr. Rodrigo Duterte. Hindi lamang yan. Pakinggan ninyo itong iba pang mga pangalan. Ito'y mga alleged agricultural smugglers. Although ang iba rito'y umangal, sabagat ayon sa kanila, nadawit lamang yung kanilang mga pangalan. David Tan, alias David Bangyan. Manuel Tan, nabanggit na natin kanina. Andy Chua, George Tan. Mantay mo, puro Chinese ito Filipino citizens, Chinese blood. Sila mga nabibilang sa mga linta na mga Chinese diyan sa Pilipinas. Maraming iba pa, nasa listahan ito ng Senado. Ang mga listahan na ito pagkatapos ng Senate hearing, Blue Ribbon Committee, ipinasa na sa Department of Justice. Sa kanilang adhikain na ito'y maipaabot sa ombudsman kung sila'y mga government officials at maipaabot sa Sandigang Bayan at maipaabot sa Justice Department, mahusgahan ang mga ipinararatang na mga kasalanan nila. Wala hanggang ngayon, di ba? Wala kayo narinig. Hindi lamang Senate President Tito Soto at saka mabubuting mga senador at mga government officials natin riyan ang nakapuna dito sa mga bagay na ito. Mismo na ang malapit sa administrasyon
malapit na malapit sa administrasyon ni Rodrigo Duterte. In fact, ang kanyang kapatid ay mismong nandiyan sa Departamento ng Turismo. Mismo ang kanyang kapatid ay may access sa Malacanang para ma-interview si Mr. Rodrigo Duterte. Ang kanyang kapatid ay may access sa mga powerful officials of the government. Pero ano ang sinabi ni Mr. Ramon Tulfo? Ano ang sabi ni Mr. Tulfo? Sabi niya, well, alam mo kaibigan kong matalik itong si First Lady Liza Araneta Marcos. Very close friend ko ito. In fact, naglagay pa ako ng opisina sa kanilang opisina bilang isang journalist, libre. Ngayon ay hindi na sila magkaututang palad. Si Ramon Tulfo at saka si First Lady Liza Araneta Marcos. Hindi na. Bakit? Sabagat sabi ni Ramon, alam mo, pinadalhan ko kasi ng text si Liza, kaibigan niya. Sabi ko sa kanya, Liza, gumawa ka ng hakbang dito, gawa ng ang iyong kapatid, at saka si Michael Ma, ang kanyang kapatid si Martin, Martin Araneta, kapatid ni Liza. At saka si Michael Ma, negosyanteng Chinese, diyan sa Pilipinas, ay nasangkot sa mga illegal agricultural importations. Michael Ma, pinangalanan ito sa Blue Ribbon Committee hearing sa panahon ni Soto. Isa sa mga pangalan hanggang ngayon lumulutang at lalo pang lumutang sa kasalukuyang administrasyon ang pangalan nitong Michael Ma. At saka ang kapatid na si Martin Araneta, nasangkot, sabi ni Ramon Tulfo, sa agricultural product importation. Hindi ho natin ito bulong-bulungan. Pakinggan ninyo. Si Don Rabonsa ng Navotas. No, sir. Smuggler yan ng oil. Kasama na yung pag-ismagal niya ng asukal galing Hong Kong. Rafi Tulfo ito, ha? Sariaya. Kilala mo si Sunny Q. Sandali, Rafi. Ulitin natin, Ito yung si Rafi, ang senador natin ngayon. Siya ay malapit sa administrasyon ni Rodrigo Duterte, lalong malapit dito sa administrasyon ni BBM. Ngayon, hearing nila sa Senado ngayon, pakinggan ninyong maigi, sabagat ang mga pangalan na ito ay may mga malapit sa unang ginang ng Malacanang. Ang mismong nagtatanong nito, Rafi Tulfo, kapatid ni Ramon Tulfo, at si Rafi, senador ng bansa. Go ahead, Rafi. Ng Navotas. No, sir. Smuggler yan ng oil. Kasama na yung pag-ismagal niya ng asukal galing Hong Kong. Batangas and Sariaya. Kilala mo si Sunny Q. QUIU. No, sir. Kilala mo si Jackie Chu. No, sir. Kilala mo si Aaron Uy. Sorry, Your Honor. Kilala mo si Lyndon Tan. No, sir. Dumako tayo sa Maribeles, Bataan. Kilala mo si Alex Chua. No, sir. Kilala mo si Bogs Biolago. Not familiar, sir. Not familiar. Jong Magundadato. Hindi po. Ito po listahan ng mga big time smugglers. Oil smugglers. Kilala mo si Dondon Alahas. Baka makilala mo na. Dondon Alahas. Hindi po. Batangas, Limay, Bataan. Hindi. Marami kayo hindi kilala. Nakakalungkot po na yung ating mga otoridad, hindi nila alam yung kanilang trabaho, hindi nila ginagawa yung kanilang tungkulin. Dito yung nagkakaproblema tulad yung nangyari sa Sibuyas Yung maliliit ang nakakasuhan, yung malalaki, yung mga bakit? Alam niyo naman siguro ang sagot. Napakinggan ninyo, Senator Rafi Tulfo. Napakinggan ninyo yung mga pangalan
Sabi kasi ni Ramon Tulfo, sabi niya, ngayon hindi na sila magkabati ni First Lady. Kasi instead na pakinggan niyo ang kanyang pinahayag sa kanyang text sa First Lady, na gumawa ng hakbang upang liwanagin ang issue ng pagkakasangkot ng kanyang kapatid at saka ni Michael Ma sa illegal agriculture imports, nagalit pa sa kanya. Ano ang sabi ni Rafi Tulfo o ni Ramon? Ma'am, ito yung text babasahin ko sa inyo. Please don't get mad at me. I am just trying to help the BBM administration. Please check rumors that your brother Martin Araneta is involved in smuggling in the pier. Check before other reporters get hold of the rumors and have a field day. I've checked, and it seems the rumors have basis. Why don't you have Ariel Nepomuceno take over if you want a clean Bureau of Customs? Yan ay text mismo na nakuha natin galing kay Ramon Tulfo. Dahilan dito, nagalit sa kanya. So siya'y wala ng opisina doon sa tanggapan ni First Lady. Noong January 28, eto lamang, January 28. So 28, 29, 30, 31, 3 days, plus another 4 days today, 1 week. Si Michael Ma, kaibigan ng First Lady, ang di umano'y smuggler ng onion o kaya sibuyas. Bakit kaibigan ng First Lady? Sabagat ito ang presidente ng Chino-Philippine United Enterprises. Chino or China-Philippines United Enterprises. Saan ito nandoon? Ang opisina nito ay nandoon mismo sa parehong palapag ng opisina ng law office ni Liza Araneta Marcos. Kung familiar sa inyo itong pangalan na ito ni Mr. Ma, Michael Ma, it's because pinatawag na ito ng Kongreso para matanong sa kanyang pagkakasangkot sa di umano'y smuggling na ito ng sibuyas. Kasosyo ni Ma ang kapatid ng First Lady, walang iba kundi si Martin Araneta. Ano ha? Ito po'y nakababatang kapatid ng First Lady at si Martin ang Vice President nitong China-Philippines United Enterprises. Magpartner sila ni Michael Ma. Presidente si Michael Ma, Vice President si Martin Araneta. Etong korporasyon na ito ay di umano ay sangkot sa illegal na importasyon ng sibuyas. Sino pa ang mga kasangkot dito? Isang nangalang Franz Imperial, Undersecretary sa tanggapan ng presidente at official din nitong Chinese-Philippines United Enterprise na pag-aari ni Michael Ma at saka Vice President si Martin Araneta. Empleyado ng tanggapan ng presidente si Franz Imperial. Siya ay official din ng CPUE. So yung mga yan ay hindi po basta-basta lalabas kung walang mga basihan. Lalo tigit kapag si Ramon Tulfo ang naglantad nito. Isang veteranong journalist ito, kasabay halos natin ito na nagsimula sa print media.
Ano man ang mga lumalabas dito, halos ay mga siguradong may basihan. Gawa ng ito'y binabatay sa pananaliksik din galing sa mga kapatid natin sa hanabuhay. So, sabi ko na nga kanina, sabi ni Marites, Firel, gumagapang. Gumagapang na sa mga kaharian, sangay ng kaharian ngayon, ang mga Chinese-influenced corruption sa bansa. May mga iba pang mga pangalan dito sa expose na ipinaabot sa atin dito. Ayoko nang isa-isahin na mga ito. Mga litrato na kung saan si Michael Ma ay katabi ni President Marcos, katabi ni Araneta, silang tatlo, and then may caption na Chino-Philippine Unified Enterprises Incorporated officials, litrato ni Michael Ma, Martina Araneta, Bongbong Marcos. Mga litrato ito Ito'y mga, sabi rito, malalaking mga smugglers ng produktong agrikultura. Pinangalanan na. Sad to say, nasasangkot ang pangalan ng First Lady ng Pilipinas. Mga kababayan ko, masaklap man na ikangay araw-araw nakikita natin itong mga balita na ito. Mismo ang inyong abang lingkod, gusto ko sana ibang issue naman Ibang issue naman na makapagpapaligaya sa kaisipan, sa pananaw, sa pandinig ng mga purong Pilipino, na mga pure-blooded Filipinos, kahit saan tayo nanduroon sa daigdig. Mga balita sanang magaganda, kagaya halimbawa ng mga high-rise buildings na yan, if it will benefit the pure-blooded Filipinos, okay. Kaya lamang, hindi ko mapalalampas kasi na maipaabot sa ating mga kadugong mga Pilipino ang mga karumal-dumal na mga nagaganap na ito. Siguro mapagpapasensyahan ko pa. Siguro mapatatawad ko pa. Kung ang may kagagawa nito ay pure-blooded Filipino against his own brother, pure-blooded Filipino. Baka mapagpasensyahan ko pa. Baka pwede ko pang sungkitin ang mga reasons, kadahilanan, bakit nagawa ni Juan de la Cruz na isubsub sa pusali ang kanyang kapatid. Maybe because of dire needs ni Juan de la Cruz upang gawin itong karumal-dumal na gawain laban sa kanyang kadugong tunay na Pilipino. Ang hindi natin mapatatawad ay ito mga nagaganap ngayon. Sad to say, maging ang international media, nasasabi nila ang pagtatampisaw ng mga Chinese sa Pilipinas ay nangyari, nagawa dahilan sa pro-Chinese administration ni Rodrigo Duterte. Tingnan ninyo, mag-research kayo sa mga international media. I-research ninyo bakit ang mga Chinese na mayagpag kasama na ang mga illegal activities sa bansa. Makikita ninyo one way or the other, sinasangkot ang administrasyon ni Rodrigo Duterte. Sad to say, na yung kay Marites, gumagapang na ngayon sa kaharian. Kasalukuyang kaharian, gumagapang na ngayon ang Chinese-influenced corruption sa bansa. And very sad to say na ang korupsyon na ito no longer, wala na sa mga ordinaryong mga opisyal ng gobyerno. Maaring wala na sa mga divisyon ng gobyerno, hindi na masyadong napapansin. Sabagat ito ay naandyan na sa higher level of governance diyan sa Pilipinas. Congressman, yes, puro kayo yes. Pag sinabi ni BBM, gusto ko ng chacha.
By October, kailangan meron ng plebisito sa Chacha. Sabi ng congressman, yes. Sabi ng mga senador, yes. Liban sa ilan. Pinagmamadali ang Chacha. Panganib na nagbabanta. Sabi nga ng isang kapatid natin sa Hanabuhay, it is alarming. Nakababahala na ang kasalukuyang administrasyon ay nagmamadali sa maraming mga bagay na self-serving sa presidente ng Pilipinas. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Masaklap mga kababayan, kaya nga ba't sabi ko paulit-ulit nating sinasabi, if you see something, pag may nakita kayo, say something. Magsalita po kayo sa kapakanan ng ating mga kababayan. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Walang oras natin mga kababayan, pakiayos po lamang natin sa iba't ibang panig ng daigdig dyan sa Pinas, 2 minuto makalipas ang alas 12 ng hating gabi, Philippine Time. Dito naman sa amin, silangang bahagi ng Estados Unidos, 2 minuto makalipas ang alas 11 ng umaga. Samantalang dyan sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 6:02 po ng hapon, o kaya ng gabi. Dyan naman sa Japan, alas 12:02. Alauna 2. Alauna 2 ng hating gabi, Japan time. Ingat lamang tayo mga kababayan. Sa London, alas 3:02. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Nais ko lamang ipanawagan nga pala ito. Nabanggit ko na ito kanina kay DSWD Secretary. Ngayon ay dating congressman, ngayon ay secretary. Rex Gatchalian. May influensya ka sa iyong kapatid. And not only that, you are a government official. Also kay Senator Sherwin Gatchalian, a very influential politician from Bulacan. Brother silang dalawa. Senator Sherwin, Congressman at now Secretary Rex. Baka pwede nating pag-usapan ng pamilya. Pakiusapan ng inyong kapatid si Kenneth Gatchalian, sabagat siya ang may-ari nitong isa sa mga may-ari ng Altai Philippines Mining Company na may operasyon ng mina diyan sa Romblon. Partner company ito ng Altai, ang kumpanya na pag-aari ni Kenneth Gatchalian. Ito ang sentro ngayon ng kaguluhan po diyan sa Romblon. Mismong mayor at mga barangay officials, mga mamamayan, nagbabarikada. Kaya lamang yung pulis natin riyan, instead na pumanig sa nararapat, pinagbabalya at binigyan ng daan ng mga truck na ito na maikarga sa barko patungo ng China. Mga truck ng Altai Philippines. Meron pong the problem here is may malaking question sa legality ng operasyon ng naturang kumpanya. Ang bansa, the government,
Kayong mga magkakapatid, Senator Sherwin at Secretary Rex, may malaking influensya kayo sa inyong kapatid, kay Kenneth Gatchalian, na itigil muna itong operasyon na ito until after the problem of illegality, the question of illegality of operation of Altai, Philippines is solved. Yan ho muna ang dapat nating unahin. Huwag nating gamitin ang pulisya riyan sa naturang lugar sa Romblon na maging instrumento ng unsolved illegal activity. Pinaalaala po lamang natin yan kung tayo ay merong Puso ko sa bayan ko. at saka kayong mga nasa Kongreso, huwag kayong atat na ipasa yung pagbalasa ng saligang batas. Gawa na ito po ay nagbabadya ng panganib, risk, and danger sa bansa natin, especially na sa kasalukuyang panahon ng mga namamahala ay may mga kasong kriminal. No less than the President of the Republic of the Philippines, Bongbong Marcos, ay nakadawdaw sa mga kasong kriminal sa kanyang sarili. Hindi lamang sa kanyang sarili, ang kanyang pamilya. So anything that will change the Constitution of the Republic of the Philippines is in danger. Nasa panganib na mahaluan ito ng mga personal na mga intereses. Pinaabot po lamang natin yan sabagat nanganganib tayo sa kakaibang pagkilos. Sa Kamara, sinimula na ang deliberasyon para sa Charter Change o CHACHA. Sakaling maaprubahan ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso ang panukala para sa pag-amyenda sa ilang probisyon ng saligang batas, isusunod ang pagsasagawa ng plebisito para malaman kung aprobado rin ito ng mga Pilipino. May ilang mambabatas ang nagmungkahi na isabay ang plebisito sa barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre. Kakayanin naman kaya ito ng Commission on Elections, lalo't abala din sila sa paghanda sa BSKE. Kung sakali man po darating tayo dyan sa punto na yan, at meron talagang batas, sa aking pananaw po, kung October po natin gagawin ang halalan, kakayanin. Pero hirit ni Laudianco, kailangan nila ng karagdagang pondo para rito. Balik ako dun sa factor na sinabi ko, dahil manual po, budget, yung pagtagal sa pagboto, pagbilang at pagcanvas po nito. At kung meron pong ganyan talaga ma'am, na magiging national pong scope niyan. Dahil ang canvassing po, ang barangay po natin kasi doon matatapos sa presinto eh. Doon bumoto, binilang, kinanvas at naproklama. Pero kung meron pong ganyan na magiging national plebiscite tayo o referendum, kailangan po aakyat yan sa munisipyo, sa probinsya at sa national board. So ito po yung mga complications na gusto namin makonsider din po ng ating Kongreso. Maliban naman sa BSKE, sinabi ni Laudianco na abala rin ngayon ang poll body sa mga paghahanda para sa special election sa ikapitong distrito ng Cavite ngayong Pebrero at mga plebisito na gagawin sa Bulacan at Marawi sa Marso. Ang plebisito na ito anya sa Marawi ay para sa itatatag na barangay sa Ground Zero na malaking bagay dahil pagpapakita lang ito na naibalik na ulit ito sa dati matapos ang naganap na Marawi siege noong 2017. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Yan ang ating Net 25 media diyan sa Pilipinas. Thank you very much, Madeline Villar Moratillo ng Channel 25 Philippines. Thank you. Thank you rin kay Andre Yanga. Budget na naman eh. Sabi ni Andre Yanga, mga ganid. Grabe na talaga ang mga pulis natin. Sa halip na ang mga mamamayan ang proteksyonan, mga abusadong mga politiko at China pa. Keep up the good work. And we heard you loud and clear. Love always. Sabi ng aking kapatid si Ate Nens. Thank you, Ate. Maraming salamat, Ate Nens. Malapit na ang birthday mo. Happy birthday. Next week ko pa sana babatiin eh.
Gawa ng Valentine's Day pinanganak itong aking kapatid, si Ate Nena. And I think Ate Nena is already 90 years old, di ba? Ngayong February 14. Happy birthday, Ate Nen. Kay Nena Salvo Mordeno, sabi niya, we heard you loud and clear. And love always. Thank you, Ate. Maraming salamat. Hello, Mirna. Sabi ni parang Jundity Valencia. Yan ay para kay Mirna Guillermo. Sabi ni Mirna, morning blessings of peace and joy, Brother Furel, and to all our followers, our kababayans. Thank you, Mir. Maraming salamat. I love that. Thank you. Kaharian, question mark, sabi ni Jundity Valencia. Parang ibong Adarna, kaharian ang ng Berbanya ni Haring Fernando. Iba talaga pag artista, no? Artista kasi si parang Jundity Valencia. Kaya kapag may naririnig siyang mga kataga, always associated ito sa mga pelikula. Kagaya nitong sabi kong Kaharian. Sabi niya parang ibong Adarna. Gawa ng tayo naman pare ko mataling haga ang mga katagang ginagamit natin. Kaya nga ba't instead na sabihin natin Malacanang, Malakanyang. May salin yan sa wikang Tagalog sapagat wikang Tagalog yan Ngayon, instead na yan ang gamitin natin, kaharian ng ating ginamit na kataga. Patalinghaga sa wikang Pilipino. Paring De Vera Mundalalio de Lobe, di ba? Sabi ni paring De Vera Mundalalio de Lobe, good morning na lamang, Furel. Kasi sabi ni BBM, the head of the Department of Agriculture, sampulan mo na, BBM, ang mga karumal-dumal na mga pangyayari sa agrikultura. For your sake, please, sabi ni paring Jundity Valencia. In fact, pare ko, natumbok mo sa tumbong sa mga kataga mong iyan. Yun ang ating nais na mensahe sa kaharian. Yun ang mensahe natin. It is time for the President of the Republic of the Philippines na to redeem himself sa mga karumal-dumal na mga kaso, mga kriminal, mga akusasyon laban sa kanya at laban sa kanyang pamilya. If I am BBM, kung ako ang presidente at sa aking likuran ay may pabigat sa akin na mga kaso ng hindi pagbabayad ng income tax for the last 4 years, may 5 billion dollars pang nakaatang sa likod ko na unsolved mystery. Meron pang 203 billion na kaso na aking kinakaharap sa lokal na gobyerno ng Pilipinas. If I am BBM, the first thing in the morning, being the President of the Republic of the Philippines, isi-settle ko lahat ng ito upang ang aking pamumuno bilang Presidente ng Pilipinas ay maliwanag pa sa sikat ng araw para sa mga Pilipino, for the Filipinos, by the Filipinos, and of the Filipino people. Ang unang gagawin ko kung ako si BBM, bayaran ko yung aking hindi binayarang income tax return to clean myself out of the mess. Meron pang mga nakasadlak sa PCGG, $5 billion. Inyo na yan. Sa inyo na. Close case. Meron pang 203 billion pesos. Bayaran ko na rin yan. So I can start a new life as President of the Republic of the Philippines. Di ba? Di ba dapat ganun? Kung ako si BBM.
Kaya sabi ni Jerry Conto, kasama daw yan sa Switzerland, sabi nila. Sino ito pare ko? Si Michael Maba? Ang binabanggit mo riyan. Araneta, one of the Rizzi families. Tell me who your friends are, I will tell you who you are. Aling Jundity Valencia. Kaya pala pinatigil ni Joe Salceda ang pagdinig, baka madiskubre nila ang lihim. Alam mo pa rin, Jerry, Konto, etong si Joe, kababayan ko sana ito Tiga Legazpi ito Tiga Naga ko. Kababayan ko sana ito Kaya lamang ito madalas ay water lily ito Yun ang masama rito kay parin Joe Water lily Kung saan ang anod ng tubig, nagpapatianod siya. At kung medyo merong motor yung nagpapaanod ng tubig, sangkal naman siya. Remember yung Maharlika Wealth Fund? Boy, umarangkada ng husto si Joe. Sinuportahan ng husto nagpapalakas kay Presidente. Nang umalingasaw yung baho ng Maharlika, medyo kumalas-kalas ng konti. Joe, masama. Panahon na panahon na ni Nardong Putik ng Cavite. Bangka-bangka lang ang smuggling sa dilim ng gabi. Ngayon ay kunti-container na. 20 or 40 footers pa. Suwabe na. Technical smuggling with the help of the Hinayupak BOC corrupt officials at mga subordinates, sabi ni paring Jundity Valencia. Andre Yanga. Yanga talaga pala. Andre Yanga. Babae po ako, Furel, sabi ni Andre. Okay. Thank you, Andre. My sweet lady. Andre Yanga pala. Waka nga. Masyado mo kaleng. Ang sales stock, masyado makaleng. Hindi ako may sabi niyan. Si Baron Jun, si Valencia may sabi niyan. Alam mo, ika nga, hindi naman lahat ng mga ginagawa ni BBM hindi maganda. Etong, although kinatawan ng Secretary of National Defense, but at least ang basbas niyang galing sa Kaharian ano ito? Ito yung expansion ng US Military Bases Agreement diyan sa Pilipinas, yung EDCA. Ako'y nagpapasalamat. Gawa ng dito sa issue na ito, I am more than 100% in favor of the agreement between the United States and the Philippines. Not because I am here in America, hindi ho yan Sabi ko na nga sa inyo, ang nananalaytay sa aking dugo, wherever I am, ay dugong Pilipino pa rin. Anything that has something to do with the Philippines, pabor ako sa Pilipinas. Now dito sa issue na ito ng expanded agreement between the Philippines and the United States, an additional of 4 bases in addition to the already existing 5. Sa akin, pabor ako riyan I don't care kung ano ang mga sinasabi ng mga trumpita, mga trumpeteers ng Chinese Communist Party na hindi maganda. Umangal kagad sila na hindi maganda sa peace and order itong agreement na ito. To me, it is a political propaganda of Chinese Communist Party. Maliwanag yan. Retorika. Nasa blueprint nila ang mga ganyaang mga kataga. But in totality and in reality, ito po ay maganda. Hindi lamang sa seguridad ng Pilipinas, may tsansa pa ang Pilipinas
na makuha nito exclusively ang EEZ sa West Philippine Sea. Taiwan under growing threat from China and Beijing expanding its presence in the South China Sea. The U.S. is pushing back with the deal to access 4 bases in the Philippines, part of a mutual defense treaty, another American toehold on China's doorstep. Our goal is and always has been to promote greater security and stability throughout the region. In response, China's foreign ministry accused the U.S. of raising tensions and urged countries in the region to avoid being compromised by the United States. China should take this as a wake-up call, that it's not just that Americans are getting fed up with its behavior, but countries in the region are seeing the bullying. Alarm has spread beyond Taiwan, through Asia and around the world. There's no mistaking the frantic pace of China's military buildup and assertiveness. Beijing is substantially building up its military forces, including nuclear weapons, without any transparency. It is attempting to assert control of the South China Sea and threatening Taiwan, trying to take control of critical infrastructure, including in NATO countries. Where it all leads is the big unknown. A 4-star American general recently penned a memo. It's our military's job to be ready. And, you know, I think there's a tendency in the Pentagon these days and in Washington to think that we can have this nifty form of deterrence. Well, you know what? Hard power matters. It's clear the U.S. is not sitting idly by, preparing for an uncertain future and an unfamiliar adversary. The Pentagon stresses that American use of those bases in the Philippines will be temporary, not a permanent deployment. Military planners believe that flexibility will be essential in any future conflict. So too is security for America's allies in the region. Thank you very much. Maraming salamat din kay Fen Camasha, Diyos Mabalos. Sabi niya kasi maray na banggi, Manoy. Sorry, I am late. Alam mo sa programa natin, walang late Maring Fen, walang late dito pag ito'y napakinggan mo ngayon lamang, pagkatapos ng programa natin, you can easily click rewind o kaya play again. Mapapakinggan mo simulat sa pool ng pagbungad natin sa ating Fun Saturday Live today. Hindi lamang dito sa Facebook, kundi sa YouTube. Pareho tayong simulcast sa dalawang ito tuwing Sabado, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito sa amin sa Amerika o kaya alas 10 ng gabi hanggang alauna ng hating gabi diyan sa Pilipinas. Now, ito pong ginagawa na ito ng Amerika sa Asia, sa akin ay para ito sa katahimikan and then balance of peace and order diyan sa West Philippine Sea. Gawa ng lingid sa ating kaalaman diyan sa Pilipinas, of course, nakatuon ang ating pananaw dito sa EDCA, ang panibagong kasunduan ng Pilipinas at saka ng Estados Unidos. Ngayon diyan sa West Philippine Sea, lingid sa kaalaman natin, patuloy po na nagbabantay riyan ang fleet, US fleet, diyan sa West Philippine Sea. Hindi lamang ito, ito'y katotohanan na nais kong ipaabot sa inyo at nais kong ikatok sa pintuan ng ating kaharian diyan sa Pilipinas. It is time na humingi na tayo ng tulong sa Estados Unidos sa issue ng West Philippine Sea. The reason is, sa kasalukuyan, lagi po 24 hours a day, 7 days a week, na merong fleet ng US Navy diyan sa West Philippine Sea. May mga reklamo ang ating mga mangingisda riyan, hinaharas sila ng mga Coast Guard at mga mangingisdang Chinese, walang magawa ang mga Pilipino. Hindi rin pwedeng sakluluhan ng Amerika na pumunta riyan ang US Navy sa Philippine territory without the consent and the approval of the Philippine government. That is why
kahit araw-araw mayroong patrolya ang US Navy sa West Philippine Sea, nandiyan limitado lamang ito sa international waters. Kaya kung mapapansin ninyo, may mga manaka-naka na warning ang mga Chinese at itinataboy ang mga barkong pandigma na ito ng Amerika sa international waters, subalit hanggang warning na lamang, wala silang magawa. Gawa ng hindi nila kaya itong fleet, armada ng mga barkong pandigma ng Amerika na naandyan. Ang commander nito, Rear Admiral Christopher Sweeney. Sabi nila, nandiyan sila lagi. Ang kanilang adikain, ang kanilang objektibo, bigyan ng proteksyon ang malayang pamamalakaya, malayang pangingisda, malayang paglalaot dito ng komersyo sa international waters ng West Philippine Sea. A demonstration of U.S. military power in some of the world's most hotly contested waters as dozens of combat planes and helicopters roar on and off the flight deck of the U.S. aircraft carrier Nimitz. The Nimitz is leading a carrier strike group that entered the South China Sea 2 weeks ago. Its presence riles China, which claims historic jurisdiction over almost the entire South China Sea and sees the exercises as provocations in its backyard. Petty Officer Joel Guillen. I mean, for the most part, it's no different than any other deployment I've been on. We're just here to move aircraft, make sure it's done safely, make sure people don't get hurt, make sure that we can operate and send the aircraft up the flight deck, do what they got to do. The group's commander, Rear Admiral Christopher Sweeney, said it was part of a U.S. commitment to uphold freedom of passage in the waters and the airspace of a region vital to global trade. Beijing has been conducting regular exercises too, and maintains a large presence of coast guards and fishing vessels far off its mainland, a source of frequent tension with its neighbors. In early January, a guided missile destroyer that is part of the same strike group as the Nimitz angered China by sailing through the sensitive Taiwan Strait. That came 2 weeks after a Chinese Navy fighter jet caused alarm by coming within 10 feet of a U.S. Air Force plane over the South China Sea. The U.S. presence in the South China Sea, a conduit for nearly $3.5 trillion worth of annual trade, has been welcomed by allies like Japan, South Korea, the Philippines, and Australia. Thank you very much. So napakinggan ninyo, napakinggan ninyo yan. Carmela, thank you very much dyan sa YouTube. Sabi na, I'm watching, Furel. Thank you. Maraming salamat dyan ay si Carmela. And of course, ang pare nating Jeffrey Espina Xiao. Nandiyan din sila sa YouTube sa mga sandaling ito. By the way, kayo pong mga kaibigan natin, manyari lamang pakisubscribe ang ating YouTube channel. Ang pangalan nito ay Furel Salvo, F-I-O-R-E-L Salvo. Yan ang ating YouTube channel. And of course, paki-like, paki-subscribe, paki-share. And also dito sa atin sa Facebook, kindly do that. The same, like, share, and then follow ang ating Facebook channel. Maraming salamat. Sabi ni paring, paring, sino ba ito? Sandali ha. Isa-isang ko muna, may mga nakaligtaan pa pala ako sa taas eh. Hindi na, wala na. Sino ito? Paring Jundi. Boni pala. I have watched a Senate hearing concerning the PNP budget approval, and Senator Rafi asked why they allow the establishment of cell site from one of the Chinese subsidized telecom company inside the military or the Philippine government headquarters, where China can use its facility for spying. Yan ay issue na matagal na natin tinalakay eh. Thank you pare ko paring Boni, maraming salamat. ICC versus Duterte et al. Who will win?
Sabi ni paring Jundi T. Valencia. Alam mo itong tungkol dito sa spying ng China. Alam niyo itong balloon na pinag-uusapan natin ngayon? Itong balloon na nandirito sa Montana. Lalabas na ito ng atmosfera ng Estados Unidos by tomorrow Sunday. Alam niyo marami mga bumabatikos dito at nagtatanong, even American media, bakit ninyo pinayagan at hindi mo na binomba etong spy balloon na ito, samantalang ito ay wala pa sa mataong lugar, tapat ng mataong lugar ng estado. Ngayon, hindi na pwede kasi nandirito na sa mga densely populated areas ng Estados Unidos. Bakit hindi nyo pinasabog ito? Sabi ng ilang komentarista natin dito sa Amerika. Well, meron akong i-disclose sa inyo mga kababayan. Sabi ito ni Marites. Sabi ni Marites. Paring Jundi. Alam mo ang Amerika merong hundreds and hundreds of satellites orbiting the Earth 24 hours a day. Hundreds and hundreds and hundreds of satellites meron ng Amerika. So, sabi, yung pala bakit hindi ito na tiktikan? The truth of the matter is, doon pa man sa Alaska, eto sabi ni Marites, sa Alaska pa man, alam na nila. Kaya lamang spying against a spy is another. Kung babantay kayo ng spy, hindi naman kagad titikluin ninyo ito na hindi pa ninyo alam ang kanyang motibo. Ano ba ang target nitong spy na ito? Bakit ito nandirito? Ano ang pakay nito? Economic? Militar? Civilian? Ano ba ang purpose nito? So, sa madaling sabi, maaring sinadya ng Pentagon na pabayaan na lumutang ito. Hoping, sapagat ito'y 60,000 feet above the ground, 2 school bus lamang ang laki nito, maaring ito ay hindi mapansin ng civilian population ng Amerika. Ito ang kanilang maliwanag na litrato. Maliwanag yan. Maliwanag na maliwanag, maliwanag pa sa buwan. Yun ang litrato nila ng spy balloon. Ngayon, alam pala bakit hindi pinasabog. Sabi ko na nga kanina, pinakang malaking numero ng mga satellites orbiting the Earth galing sa Estados Unidos. Wala pang 1/8 ang second biggest contributor ng mga satellite sa dami. Yan ang China. Bakit pinayagan ng Amerika na umikot itong spy satellite? Well, sabi ko na nga, a spy against a spy. Alam ng American na may spiyang balloon 60,000 feet above the ground. Kaya nitong i-monitor ang lahat ng mga nagaganap sa balloon na yaan. 60,000 feet. And above 60,000 feet are hundreds of American satellites. Alam nila na may balloon dyan sa himpapawid. Tinitingnan nila ano ang ginagawa ng balloon na ito. Kaya sabi ng mga militar, pabagsakin natin, sabi ng White, na wag. Bakit? Hindi pa tapos sila sa pag-examine habang may operasyon ng balloon. Kayang-kaya ng Amerika na ibag o kaya ay kunin ang lahat ng data being emitted or transmitted by the spy balloon of China habang ito'y nasa himpapawid ng Amerika. Yun ang dahilan riyan. Ngayon, pagtapos na ang Amerika na halughugin ang buong laman ng buong ginagawa ng spy balloon na ito, maaring kung ito ay talagang tunay na walang damage sa Amerika, pabayaan na lang. Lahat naman ang ginawa nito. Alam ng Amerika.
Yun ang katotohanan dyan, mga kababayan. Sabi yan ni Marites, ha? Sabi ni Marites. Kung pinasabog nila ito, oras na ito'y naispatan nila doon sa Alaska, hindi nila malalaman kung anong operasyon ang may alam ang China sa paggamit ng spy balloon na ito. Di ba? Kung pinasabog ito, di tapos na ang istorya. Wala nang malalaman. Walang natuklasan ng Amerika na makabago na ginagawa ng China, di ba? A demonstration of U.S. military power in some of the world's most hotly contested waters as dozens of combat planes and helicopters roar on and off the flight deck of the U.S. aircraft carrier Nimitz. Yan ang kanina. Eto naman na ngayon. Listen, a slow-moving Chinese surveillance balloon floating over the continental U.S. is understandably disturbing. My understanding is that as of last night, it hadn't left U.S. airspace. So here's what we know so far. First of all, this is an image captured from the ground. It was visible with the naked eye, flying at about 65,000 feet, about twice as high as commercial aircraft, but much lower than surveillance satellites, the size of 3 buses. Military leaders considered but ultimately decided against with the president's decision to shoot it down. But Montana, Malmstrom Air Base, that has ICBMs there. So something that China would naturally be interested in taking a closer look at. But here's something I do want to note in terms of surveillance capabilities. This was not a big jump in what China is able to see. Why is that? Because China is flying spy satellites over the U.S. every 90 minutes as they orbit the Earth. That's and those correct. satellites have at least equal surveillance capabilities. They're highly advanced. So in terms of what China could gather from this balloon, not an enormous step forward. And by the way, we should note this, and this is something to be concerned about, is that China is one of the most active in terms of launching new satellites. Just look at the growth going back to just 6 single digits of the 2000s. Now they're up close to 100 per year. The only other country competing with that, frankly, is the U.S. And as you add it all up, in terms of satellites, China is second to the U.S. in terms of what they have floating above there right now. Again, all looking down at the U.S., gathering intelligence all the time. I spoke to a number of U.S. officials last night. So this is not a big gain in terms of surveillance, but it is in terms of audacity to fly a slow-moving surveillance balloon over the continental U.S. and know that the U.S., the president, you and I could see it as it's happening. Thank you. So kita ninyo, ha? Sabi kasi ni Mir na Guillermo, please say something about the balloon of China found in above the state of Montana. Pentagon News, ano ito, dated February 3, 2023. So napakinggan mo, Mir, ang aking paliwanag kasi marami rito ang mga bashers na media dito sa Amerika. Sabi nila, bakit pinabayaan? Naliligo ako, nagdaan yung balon, nakita tuloy ng China, ako'y naliligo sa open pit. Spy balloon nakita tuloy, naliligo ako sa dagat Naka-two-piece pa naman ako. Bakit pinabayaan ng Amerika ito? Pinaliwanag po natin yan. Mga kababayan, kahit anong gawin ng China roon sa balloon na yan, alam ng ginagawa po nila, alam ng Pentagon. Sabi ko na nga sa inyo, sa 100 units ng spy satellites, for example, ng iba't ibang mga bansa sa daigdig, 50 rito Amerika. Ang China ay 10 lamang. Pareho ang mga bansa na ito at iba pang mga bansa nagpapaikot ng kanilang mga spy either on land, in the sea, or on the air. Lahat ng mayan may spying, Kaya wag kayong mabahala riyan, Mir. Alang kakwenta-kwenta yan Pakishare na lang. Pakishare na lang ang ating Fun Saturday Live, Mir. Gaya ng sinabi ni pare natin, Junior Dale. Sabi ni pareng Junior Dale, share na ako pare ko. Share na. Ano ito? Lumalandi ang pare ko. Jundity Valencia. Sabi niya,
simulat sa pool, mahal kita. Sino to pare ko? Si misis mo ba o ako? Kung ako, nababakla ka ba pare ko? Magaling itong pare ko eh. China is bullying America. Biden, ano na? Okay. Ah, kayang-kayang bayaran daw yan ni BBM eh. Yung issue natin kanina, nasabi ko kayang i-redeem ni BBM ang pamilya at saka ang kanyang sariling pangalan. Bayaran niya lamang yung mga hindi binayaran taxes. 4 na taon din yun. Yung 203 billion, yung 5 billion US dollars na hanggang ngayon nasa kamay ng PCGG. Sabi ko kanina, bayaran lang yan and simulan ang bagong buhay bilang presidente ng Amerika. Sabi ni Parin Jundi, kayang-kayang bayaran yan ni BBM eh. Kayang-kaya. Kaya lamang sabi ni Mirna, but the problem is you are not BBM eh. So it will never happen. Even in your nightmare. Okay na. Kita na ninyo, si Mir, wala talaga siya. Maring totoo. Ang paniwala ng Mari ko, Maring Mirna Guillermo. Maring hindi nga. Gawa ng kung kanyang ginawa yan, ginawa niya na. Mag-iisang taon na siya sa pwesto, ala pa rin eh. Wala pa rin, Mire. Walang pagbabago pa rin eh. Kaya tuloy ang ligaya. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Thank you very much. Happy birthday na lamang. Sa mga may kaarawan nitong nakalipas na araw ng Miyerkules, Alexandra May Gailawan, Maria Edwards, Pedro Santos, Pichi Roldan, pare ko, yung nga pala, Rolly Gonzalo. Pinanood ko yung press ko ninyo kagabi. Pare ko, Rolly, nanonood siya. Rolando Gonzalo. Kasama ko ito dati sa DJXL. Ngayon ay nandoon siya sa IZ. Pagkatapos lumipat na yata ng RJ yata eh. RJ kung ako'y hindi nagkakamali. Rolando Gonzalo, birthday niya nitong nakalipas na Pebrero 1, Miyerkules. Likewise, si Regan Tubio, Vicky Landiongan, Jane Padilla, Rodolfo Rania Eusebio. Pare ko eto magaling na public servant din ito eh. Rodolfo Rania Eusebio. Nabati ko na ito sa kanyang Facebook page noong Miyerkules. At saka Mini Ragodon, Austria, classmate namin ni Mrs. nung high school, 4 na taon namin kasama. Dr. Mini Ragodon, Austria, diyan sa Texas. Happy birthday na lamang belated. At saka ang pamangkin ng aking esposa, Teresa Demagante Biderman, birthday nito nung araw ng Miyerkules. Nung Webes naman ay si Rachel Rada Clerigo Salvo. At saka Joel Diaz. And then Theodore Rafe, Minda Madrinan, Amy Villabrosa, si Pareng Ganioro, kasama rin naman ito ni Rolly. Sa DZXL, mga journalists, news reporters ang mga ito. Ganioro, happy birthday nung nakalipas na Pebrero 2. At saka kasama namin ni Mrs. itong isa sa Toastmasters International before
long years ago. Julian Hernandez. He used to listen to our program. He was trying to learn some Tagalog. Julian Hernandez. I don't know if he's still from time to time watching our show. Julian, happy birthday, my dear friend, my dear colleague. Birthday February 2. At saka si Andy Lopez. Ito ang agriculturist na kaibigan natin Amerikano diyan sa California. Meron din itong blog kaya webcast. Andy Lopez. Happy birthday to you, my friend Andy. And the birthday was Thursday, February 2nd. Kahapon naman Friday, si Franco Guerra Palmares, Sandra Amor, Juliana Stevenson, Manuel Carpio, Eleni Veliana, Anne-Marie Thomas, L.A. Jurado, at saka si June Florentino. Nabati ko na ang pare ko na ito eh. Siya ang may-ari ng Unflow Realty and Unflow Tax Preparation Office dito sa Westside Avenue sa Jersey City. And of course, fellow Macboys natin ito, Angel June Florentino. Thank you, pare ko. Happy birthday again to you today. Yesterday, Friday. And today, ngayong araw na ito ng Sabado, mga pare ko, mga may kaarawan si Kim Bermas Cosa, Vincent Balansay, Epifania Concepcion, Michael Garcia, ang aking idol na Direk. El Maestro, Direk Elwood Perez today. Happy birthday, Direk. I think nabati ko na ito sa kanyang Facebook page kahapon eh. But anyway, again, my sincerest birthday greetings to my idol, Direk Elwood Perez. Birthday niya ngayong araw na ito ng Sabado. At saka yung classmate again namin ni Mrs. Ella Licop. Ngayon siya ay si Ella Licop Bedural. Also, June Polistico. Magaling na balladeer itong Pilipino eh. June Polistico. Happy birthday ngayong araw na ito, araw ng Sabado, Pebrero 4 sa kanila. And then bukas, Sunday, RG Delco, RJ Oserede, Remigio Bacor, Richard Glend Alramenda, Alex Guerriba, Annalisa de la Cruz Sebastian, and Jose Babilonia Bolo. Aba, si Jose Bolo, classmate din namin ni Mrs. Hindi namin classmate, kundi batchmate namin ni Mrs. sa UNC. Jose Babilonia Bolo. Happy birthday sa kanyang kaarawan tomorrow Sunday. And on Monday naman si Juana May Hope, Carlos Cortez Jr., Jando Lalav Siem, Eliver Rivera, Esther Leone Movilia, Adelfa Combate, Virgie Fleming, J. Gabon Mansera, sino pa? Andali, hindi ko ma-flip. Dalami Joaquin. And then finally sa web, Martes naman, Ruel Buwan, Lilibeth Luvete Salvo, Romualdo Salvo Alabarca, at saka si Cheryl Kozem. Hi Cheryl, diyan sa Channel 5, diyan sa Pilipinas. Sa kanila lahat, mga mariko, mga bariko, happy birthday! Ooh, wow, happy birthday! Ooh, wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Pare koy, Karen June Day, gising ka pa ba? Baka ala ka na eh. Baka ala ka na. Pero nandiyan ka pa. Sabi kasi niya kanina, give her a microphone eh. Ang aga pa eh. Aga pa parang June Day eh. Ngayon, magsalita ka. Pakinggan ninyo ang kumpare ko.
Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Magaling, sir. Salute! Armenias! Sabi ng pare ko, Jundite Valencia. Well, ito pong Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Ang mga sangay nito nasa Plaza Burgos sa Guagua. Ito'y katapat lamang ng mini-stop sa Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, Diamond Subdivision, MacArthur Highway sa Balibago, Angeles City, katapat ng Xavier's Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, tapat ito ng Super 8, katabi ng Metro Bank, and finally, sa MacArthur Highway sa Malolos, Bulacan. Thank you. Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Mga kaibigan ko, mga katapat, gumapang na ngayon sa kaharian ang Chinese influence corruption sa Pilipinas. Sabi ni parang Junior Dal, ICC, kinukumusta na si Digong at saka si Bato. Sabi ni Junior Dal yan. Sabi pa nga niya, budol-budol man, puro lang dada, magaling sa drawing, happy-lucky na lamang, biyahe pa more, BBM. Sabi ni Junior Dal. Ano pare ko, sabi mo? June Politico? Ashes to ashes, dust to dust. Sabi ni parang June D.T. Valencia, wala na Ala na yung kasama natin dyan sa Magnificent Seven. Yan ay si June Politico. Ngayon, dito sa Amerika, wala hong pulis dito Wala ring tiko. Ang problema namin dito, hindi actually problema, kundi ang pinagtutuunan namin ng pansin dito ay yung Ukraine. In fact, maging ang European Union ay diretsahan na at saka maluwag na at saka open arms na ngayon na tumutulong sa Ukraine. In fact, ang mga kinatawan, mga high-ranking officials ng European Union ay dinalaw si Zelensky doon sa Kiev upang ipaabot sa pinuno ng Ukraine ang alalay, ang tulong, sempatiya, and empathy ng European Union sa mga mamamayan ng Ukraine. Ukraine is hoping for something much more concrete from this meeting. As you know, they want to become members of the EU. That seemed impossible before the war began. But in the face of growing Russian atrocities in this country following the beginning of that invasion nearly a year ago, there has been a leaning to at least allow Ukraine candidacy membership, but not full membership. That could take, well, over a decade, a very, very long time indeed. So that really is a distant dream for now. But Ukraine is also hoping for some concrete support, not just a photo op. They need more heavy weapons, so they'll be asking for that. They want ways to hold Russia accountable for war crimes and atrocities committed on their soil. And also they're hoping that any monetary compensation that Russia is possibly eventually forced to pay will be used for the reconstruction of Ukraine. So very different agendas there.
I doubt that Ukraine is going to get much of what it is hoping for, but they certainly have made moves to show that they are suitable for EU membership. A big issue has been corruption before the war, and just recently we saw President Zelensky make a big sweep of senior government officials who are accused or even just associated with the possibility of corruption. Thank you. So yun ang suporta ng European Union sa Ukraine. In fact, ang ilang mga data na natatanggap natin dito galing kay MARITES. Ayon sa kanila ay merong pruweba ang Ukraine ngayon na ang democratic countries of the world ay sumusuporta sa kanya at sa Ukraine at tausa-puso ang kanyang pasasalamat sa mga miyembrong ito sa physical presence nila sa loob mismo ng Ukraine, mga kinatawan ng European Union. Ang Council President Charles Michel ay sumumpa ng kanilang tausa-pusong suporta sa Ukraine. Sabi niya, every step of the way. In fact, ang European Union at iba pang mga bansang demokratiko ay naglunsad ng ika-10 na paulit na sanction laban sa Russia. Lalong paghihigpit ng mga sinturon na ang anumang mga ayuda o mga supply ng Russia ay muling pinatitigil nito sa ika-10 pagkakataon na sa iba't ibang mga pamamaraan. Ang mga ito ay siguradong makapagpapahigpit sa flow of economics sa loob ng Russia. Yan ay paniniwala ng mga leader ng European Union. Sa kabilang dako, si Vladimir Putin, sabi niya, at the end of this war, kami ay magiging victorious. Kami ay mananagumpay. Sabi ito ng Russian President Vladimir Putin sa report ni Deborah Pata ng CBS News. Vladimir Putin invoking the memory of victory over Nazi Germany and Stalingrad 80 years ago to justify his punishing war against Ukraine today. This time it was Kramatorsk in the line of fire. Missiles tore through a residential area. Rescuers once again combing the rubble for survivors. As they worked, 2 more missiles came thundering down nearby. For those living through this war, the horror has not let up for nearly a year. Along a front line that stretches for hundreds of miles, Ukrainian troops are defending against a relentless barrage of artillery. A pressure point, the eastern city of Bakhmut, where Russia is trying to smash through Ukrainian resistance. And in Kharkiv and Chernobyl, Ukrainian forces conducted tank and howitzer drills, readying for a renewed onslaught as the Kremlin tries to reshape the battlefield. Russia is preparing to take revenge, warned President Zelensky, not only against Ukraine, but against Europe and the free world. The country is now bracing itself for a major new offensive that could rival the start of the war. And that offensive, warns Ukraine's defense minister, could begin around 24 February, Nora, which marks 1 year since Russia invaded this country. Thank you very much. Yan ang ating kakabsat, ang ating partner dyan sa CBS News, Deborah Para. Yan ang report sa igang ay malaking pag-asa pa sa pakiramdam ni Putin na siya'y mananalo dito sa kanyang pang-aapi, pananakop sa Ukraine. Sabi ni paring Jundi, bottom line, China was able to fly a surveillance balloon over the United States. How come without US not knowing that this is a balloon coming? Well, nasabi ko na, nasagot ko na yan, pare ko, kanina pa. Ginawa niyo siguro itong note before na pinaliwanag ko sa inyo yung nasagap na report ni Marites. Sabi niya, alam nila
Kaya lamang paano nila madidiskubre kung ano ang gagawin ng balon na ito? Ano ang mga data na gustong malaman ito sa Amerika kung ito'y pasasabugin natin pagpasok pa lamang ng US territory doon sa katabi ng Alaska? Mautak pare ko eh. Mautak eh. Mautak eh. You are correct. Si Rolly ay nasa DZRH na ngayon. Rolly Gonzalo. Pare ko hindi ko alam. Akala ko sa RJ eh. RH na pala. June D. Valencia. Pare ko thank you. Sabi naman ni Mirna, yeah, sure. It will be shared to an intellectual, intelligent Filipinos. Sana meron pa kahit kaunti na marunong. Okay to Mira. Okay ba, Jundi? You are one of the marunong category. Okay Mir. Kayo na yan Hindi ako kasama riyan Hindi ako kasama riyan, Mir Kayo na yan Kayong dalawa Ako wala ako riyan. Hindi ko kasama In fact, ang alam ko lamang yung long range missile. Yung tinatawag ng Amerika na GLSDB. Ito yung ground-launched small diameter bomb. Ito yung ipagkakaloob ng Amerika sa Ukraine. Panibagong tulong ng Amerika sa Ukraine bilang karagdagang military hardware na ipinaabot ng Amerika. Walang humpay na supply ng American hardware, military hardware, patungo sa Ukraine. Ang bentahan nito, hindi ito inaasahan ng Russia. Ang bentahan nito, itong GLSDB na ito, na isusupply ng Amerika sa Ukraine, ito ay makapagpapasabog ng mga targets 150 kilometers away. Sa loob ng Russian territories o kaya sa loob ng Russian-occupied Ukraine territory na kung saan ay akala ng Russia hindi aabutin ng mga armas ng Ukraine sa magitan ng GLSDB bombs na ito na isusupply ng Amerika, wala nang maitatago ang Russia. The United States is expected to send a new and longer range weapon to Ukraine. The ground-launched small diameter bomb can send missiles more than 150 kilometers. It's roughly double the range of Ukraine's current longest range weapon. That would enable the Ukrainian army to attack Russian forces from a greater distance and far behind enemy lines. The weapon is jointly made by the American aerospace company Boeing and Sweden's Saab. If you draw a line of 150 kilometers from the Ukrainian front lines, it actually covers all of the Russian forces in Ukraine, apart from those that are in the bottom third of the Crimean Peninsula. So what this enables Ukraine to do is hit all of those logistics and supply dumps that previously had been out of range. And so it will cause quite a lot of upset for the Russians, who will have to reconfigure how they do their supply. Ukrainian President Volodymyr Zelensky says his country deserves to start talks on joining the European Union this year. As members of the EU Commission gathered in Kyiv for a historic joint meeting with the Ukrainian government. EU Commission President Ursula von der Leyen said they were there to show Europe stands as firmly as ever with Ukraine in its war with Russia. Our presence in Kyiv today gives a very clear signal. The whole of the European Union is in this with Ukraine for the long haul. And we will stand up for Ukraine as we stand up for the fundamental rights and the respect of the international law. Ukraine's President Volodymyr Zelensky wants Ukraine to become a fully fledged member of the EU family, and quickly. You prepared your application for the European Union membership brilliantly. You became a candidate country while fighting an invasion. In the here and now, the EU has promised to continue its support for Ukraine by hitting Russia with a fresh wave of sanctions. But when it comes to EU membership, it looks like President Zelensky will just have to wait. Yan ang problema ni Zelensky ng Ukraine. Ngayon, bago tayo magtapos, ang problema ng Pinas ang nasa tuktok ng ulo natin Kasi nga, sabi ni Marites, gumagapang na
sa kaharian ngayon ng mga Chinese-influenced corruption. May nakakaalam, may marites. Ang Blue Ribbon Committee may subpoena sa mga pharmaceutical companies. Iladlad ninyo ang mga negosyo, ang mga ka-deals ninyo sa pagbili ng mga COVID-related products na ito. Kasi sabi ng mga pharmaceutical companies, hindi po pwede. Meron po kaming pinirmahan na non-disclosure agreements sa aming mga ka-deal. Sabi ng Blue Ribbon Committee, sabi ni Tolentino, hindi oobra sa amin yan. Kailangan malaman namin ano ba ang laman ng mga deals ninyo sa inyong mga pharmaceutical companies. Ipapasabina na ng Senado ang mga kinatawan ng pharmaceutical companies na tumangging humarap sa investigasyon ng Senado sa isyu ng mga biniling bakuna sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Senator Francis Tolentino, na chairman ng komite, inisnab ng naturang pharma company ang ipinatawag na executive session ng Senado. Sa executive session sana idedetalye ng mga ito ang nilalaman ng mga non-disclosure agreement na pinasok ng gobyerno at kung magkano ang halaga ng mga biniling bakuna. Tumanggi muna si Tolentino na tukuyin ang mga kumpanya. There were pharmaceutical companies who were not around. So the committee will be constrained to issue a subpoena to force the pharmaceutical companies to be present during the next hearing. Sabi ng senador, may mga kumpanya namang nakipagtulungan sa investigasyon at nagbigay ng detalye sa mga NDA pero hindi pa ito maaaring isa publiko. Nakita na ninyo. Balik na naman tayo sa mga pharmaceutical companies, Mr. Tolentino. Mr. Blue Ribbon. Baka nakaligtaan ninyo baka pwedeng balikan yung Pharmally. May conclusion na ito May rekomendasyon na sa Department of Justice. Doon natin simulan. Gawa ng 42 billion ang sangkot na pera ni Juan de la Cruz diyan sa Pharmally. Kaya baka totoo itong gumagapang na itong mga Chinese influence corruption na ito diyan sa Kaharian. Sabi ni Marites, sabi ni Mirna Guillermo, kami hindi Marites, miyembro kami ng Mariposa. Sabi ko, ano yung miyembro ng mga Mariposa? Kami ang mga pakialamera sa Amerika. Mir, Mariposa, at saka Marites, magsanib kayo para sa kaalaman ng mga Pilipino. Pharmally, knock, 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 knock. Buhayin natin, Mr. Tolentino. Wala na kaming oras Marami pa sana kaming malalaman kay Mariposa Presidente dito, Mirna Guillermo. Kaya lang, ala na kaming oras pare ko Ala na tayong magagawa parang Junday. Kahit mainis pa dyan si Putin, sabi ni parang Junday Valencia, ala na tayo magagawa It's bye-bye time. Paalam na muna tayo sa ating Fun Saturday Live. Balik ulit tayo sa Sabado. Mga pare ko, mga mare kong FSL, I'm sorry, talagang hindi ako pwede ng everyday Hindi tayo pwede ng everyday. Eto nga, sabi ni Manay, magdala raw ako ng tungkod. Magdala raw ako ng tungkod Ala na tayong oras mga kapitbahay. Salamat na muli sa inyong pag-alalay sa ating palatuntunan. Simulcast broadcast sa YouTube, Furel Salvo, ang ating channel, at saka dito sa Facebook, the same, Furelo Salvo sa Facebook. Salamat sa mga followers natin, mahigit 5,000 ang mga pangalan na nakita ko riyan. Thank you very much sa inyo. Dagdagan pa natin. Follow us sa Facebook, subscribe sa YouTube. Until next Saturday, kapitbahay, maraming salamat na muli sa inyong lahat.
magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Thank you. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi to everyone. I love you, my dear friends, mga kasama natin sa FSL. Anong temperatura natin ngayon sa paligid? Of course, I love my family. Ang aking nag-iisa, mahal sa buhay. My classmates, my girl, my friend, my girlfriend, my lover, my wife. I love you, Neng. I love you, Neng. Ha? Anong temperature natin ngayon? Bago tayo mamaalam. 16 degrees pero sunny. 16 degrees right now. Kanina ay 8 degrees tayo, di ba? Kanina ay 8 degrees kami, Fahrenheit. Wala pang wind chill riyan, ha? Wala pang wind chill factor. Okay. So paalam na muna kami sa inyong lahat. Napakinggan mo pa rin, Jundi, ha? Have a nice weekend na lamang. Keep safe na lamang daw. Si pare natin, Jundi T. Valencia. Maliwanag ba? Napakinggan mo, pare ko? Ayan ang boses ni Manay. Ngayon ay lalo siyang naging baritone. Diyan ako nadapa eh. Diyan sa boses na yan eh. Bye-bye! WFGS Broadcasting. Paring Raul Villanada, 20 degrees sa kanila. Day and night time. WFGS streaming online. Music on the fly. Ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Last night too, sabi ni Maring Mirna Guillermo, thank you for this beautiful and blessed Saturday, Brother Furel. Thank you, Jundi, for sharing your time, this moment of truth from Brother Furel. Thank you, Tita Hilda, being always at the side of your love. Happy Valentine's in advance, sabi ni Mirna Guillermo. Bye-bye sa inyo pong lahat. Salamat.